Amen. Good morning, church! Morning po sa bawat isa. Indeed, this is a day that the Lord has made. Amen po ba? Sige po, kaya tayo po tumayo. Lapitan po natin ang bawat isa at kamayan po natin ang isa't isa. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. So this morning, once again, ihanda natin ating puso, ating pong isipan sa pagpupuri natin sa Panginoon. Tuning nga this morning, let's invite the presence of God to move in this place. Kaya sa umaga pong ito, it's between you and the Lord. Just speak the name of Jesus. Dahil sa Kanya pong pangalan, there is power, there is healing. Kaya sa umaga pong ito, sa ating palang pong pag-awit, we will declare na ang presensya ng ating Diyos ay mararanasan natin sa umagang ito. Starts to break. There is hope and there is freedom. I speak Jesus. 'Cause your name is power. Sing your name. Your name is freedom. Sing your name. Your name is break every stronghold, shine through the shadows, burn like the fire. 'Cause I just want to speak the name of Jesus.
Speak the name of Jesus. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Your name is power. Your name is power. Come on, let's declare. Your name is healing. There is healing. Your name is life. Lift up your voice and sing. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Sing it again. Your name is power, Lord. Your name is power. There is healing. Your name is healing. Your name is life. Speak the name, speak the name. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come on, we will shout the name of Jesus. Shout Jesus from the mountain. Jesus in this ring. Jesus in the darkness. Come on, lift up your voice. Primo Dios. Jesus for my family. I speak. Yes, we speak your name. Oh, shout Jesus. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. Speak the name. I speak the holy name. Jesus. Sing it again. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountain. Jesus in this room. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. You speak the name. I speak the holy name. Jesus. Oh, once again, lift up the name of the Lord. Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus. Jesus in the street. The name of Jesus. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Once again, shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. Speak the name. I speak the holy name. Jesus. There is power in your name. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. There is power in the name of Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come on, church, just the voice. Your name is power. Your name is healing. Come on, lift up your voice. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a Sing it again with fire. all of your hearts. There is power in the name of Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name, Lord. Your
magnified. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Hallelujah! There is power in the name of Jesus. Come on, lift your voice. Lift your voice. Lift your praise. Give Him glory. Give Him honor. All the praises belong to You. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we thank You today. Thank You, Praise God. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, tunay nga, O Diyos, salamat Panginoon sa umagang ito na binigay mo sa amin. Na tunay nga, O Diyos, na muli nais ka naming maranasan, nais naming maramdaman, Panginoon, muli ang iyong kapangyarihan. At Lord, muli sa iyo namin pinagkakatiwala ang gawain ito. Ikaw po ang maitaas, Panginoong Isus. Ikaw po ang makita. Ikaw po ang madakila. Ikaw po ang maparangalan. Ikaw po ang maging bida, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Kaya naman, O Diyos, salamat sa mga gagawin mong bagay, O God. Lord, muli inaangkin namin, Panginoon, kasi binigay mo na ang katagumpayan sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat sa bukas na langit. Salamat, Panginoon, sa iyong presensya na ibubuhos. At ang bawat isa ay makakaranas, Panginoon, ng iyong biyaya, ng iyong pagpapala, ng iyong himala, ng iyong kadakilaan sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat ang lugar na ito, Panginoon, ay pagharian mo ng iyong kapangyarihan, ng iyong presensya. Santong Espiritu, ikaw po, O God, ang siyang kumilos sa aming kalagitnaan. At tunay nga, Panginoon, ngayon pa lamang inaangkin na namin na ikaw ay may gagawin sa umagang ito. Lord, salamat ang iyong mga anghel ay isama mo sa aming pagpupuri. At tunay nga ang magbantay sa apat na sulok ng lugar na ito. At ang presensya mo, Panginoon, ang siyang mararanasan ng bawat isa. Salamat, Lord God. Salamat ng marami, Panginoon. Salamat, Panginoon. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Hallelujah! Hallelujah, Lord. Sa'yo lahat ng papuri. Sa'yo lahat ng pagsamba. Sa'yo lahat ng kadakilaan. Sa'yo lahat ng pinakamataas na parangal. Ang lahat ay magsabi na, Amen! Amen. Good morning! Amen. Muli sa umagang ito, sama-sama tayo magpupuri. Sama-sama nating itaas ang pangalan ng ating Panginoon. Lahat po ng handa na magpuri, sumigaw ng Hallelujah! Mas malakas! Hallelujah! Come on, let's give every praise to our God. He deserves all the highest praise. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Sing glory, glory, hallelujah to our God. Every praise, come on, give Him praise. To our God, every praise, every praise, to our God, every praise, every praise, every praise, every praise is to our God. Come on, shout hallelujah, sing hallelujah to our God. Hallelujah to our God. Sing every praise. Every
Shout, God my Savior. God my Savior. My healer. My deliverer. Shout, yes he is. Yes he is. God my Savior. My healer. My deliverer. Yes, he is. Yes, he is. Every praise. Say, won't give him the highest praise. Yes, Lord. Oh, every praise. We give you praise. You alone. Oh, shout hallelujah. Hallelujah. To our God. Glory. Hallelujah. To our God. Every praise. Every praise. To our God. God my Savior. Say, God my Savior. My healer. God my deliverer. Yes he is. Yes he is. Sing God. God my Savior. Yes you are. My deliverer. Yes he is. Yes he is. God my Savior. Come on, lift up your voice and sing. We will declare we are healed. God my deliverer. Say, yes he is. Yes he is. God my Savior. My healer. My deliverer. Shout, yes he is. Yes he is. Every praise, say, every praise is to our God. Every word of worship with one accord. We give you praise, Lord. The highest praise is to our God. Oh, sing hallelujah. Hallelujah. To our God. Glory. Hallelujah. To our God. Every praise. Every praise. Shout every praise. Every praise. Shout every praise. Every praise. Sing every praise. Every praise. Every praise is to our God. Come on, shout your praise unto the Lord. Everything that has breath, come on, praise the name of Jesus. Yes, Lord. Kung humihinga ka pa sa mga oras na ito, sabi sa salita ng Diyos, ang lahat ng humihinga ay magpuri sa ating Panginoon. Hey! Let everything that is breath praise the Lord! Praise the Lord! Let everything that has breath praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! I praise in the valley, praise in the mountain. Yes, Lord, we pray. I praise when I'm sure, praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered, praise when surround me. This praise is the waters my enemies found me. As long as I'm praising, I've a reason to praise. Oh, my soul, sing praise, praise.
sa buhay. Hey! And we will declare, I praise cause you're sovereign, praise cause you reign, praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful, praise cause you're true, praise cause there's nobody great. Come on, let's praise. I praise cause you're sovereign, praise cause you reign, praise cause you rose and defeated the grave. Praise! I praise cause you're sovereign, praise cause you reign, praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful, praise cause there's nobody. Come on, shout your praise. Praise the Lord. Oh, everybody shout your praise. Pinupuri ka namin, O Diyos. Come on, give Him the highest praise. Give Him the highest praise. Oh, we thank you, Jesus. Oh, you alone be glorified. You alone be magnified. Oh, yes, Jesus. Oh, thank you, Lord. Tunay nga, O Diyos. Ikaw lang aming tinataas sa lugar na ito, Diyos. Lord, alam ko, Panginoon, ang aming mga papuri ay nakakaabot sa iyong trono sa umagang ito. And Lord, this morning, we will enter your Holy of Holies. And once again, fill our hearts, fill our lives, Lord, with your presence.
it again, Lord. We enter. I enter the holy of holies. I enter through the blood of I enter to worship you only. I enter to honor. Lord, we worship you. Lord, I worship you. Come on, church, just worship the name of Jesus. Sing with all of your hearts, Lord, we worship you. Oh yes, here we are, we worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Oh, we worship you. For your name is holy. Sing you are holy. For your name is holy. Sing you are holy. Yes, Lord, you are. For your name is holy. For your name is holy. Sing you are holy. Lord, we worship you. Sing, Lord, I worship. Lord, I worship you. Oh, we worship your name. I worship you. Lord, I worship. I worship you. Lord, I worship. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship. For your name is holy. Yes, you are holy. Lord, for your name is holy. Yes, you are holy. Yes, you are. Lord, for your name is holy. Holy. For your name is holy. Say you are. The Spirit of the Sovereign Lord, come and make your presence known, reveal the glory of the living God. The Spirit of the Sovereign Lord, come and make your presence known, reveal the glory of the living God. Sing it again, the Spirit of the Sovereign Lord, come and make your presence known, reveal the glory of the living God. The Spirit of the Sovereign Lord, the Spirit of the Sovereign Lord, come and make your presence known, reveal the glory of the living God. Let the weight of your glory, let the weight
Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Sing it again. The Spirit of the Sovereign Lord. The Spirit of the Sovereign Lord, come and make your presence known, reveal the glory of the living God. Oh, your Spirit, Lord. The Spirit of the Sovereign Lord, come and make your presence known, reveal the glory of the living God. Sing the Spirit of the Sovereign Lord. The Spirit of the Sovereign Lord, come and make your presence known, reveal the glory of the living God. Let the weight, Let the weight of your glory cover us. Let the light of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy,
to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself.
Diyos, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Kumikilos ang Diyos kapag sinasamba natin siya. Oh, gumagalaw ang kapangyarihan ng Diyos. Oh, halakarabayanda, hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord. Hallelujah. Yes, oh God. Hallelujah. Amang Diyos na banal, salamat po, Panginoon. Narito ka sa aming kalagitnaan. Nararamdaman namin ang iyong pagbisita. Maraming mga simbahan ngayon ay hindi nararanasan ng iyong kapangyarihan. Lord, salamat sapagkat narito ka, ang aming Diyos na sinasambat, pinaglilingkuran, bagamat di nakikita, subalit nararamdaman at nararanasan. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-iibig sa bawat isa po sa amin. Pinili mo kami, Panginoon, sa dinami-dami ng tao sa mundong ito. Salamat po, O Diyos, ang aming buhay na ito'y galing sa iyo. Nilikha mo kami upang ikaw ay parangalan, itaas at sambahin. Lord, hayaan mo na habang kami may mga buhay at hiningat lakas, ay maipagamit ito sa paglilingkod po sa iyo. Ngayong umagang ito, walang ibang maparangalan at maitaas, kundi ikaw lamang, Panginoong Yesus. Kaming lahat ang maibaba at ikaw ang maitaas. Let your glory surround this place. Let your presence, O God, sanctify us, Lord, with your precious blood. And Lord, thank you for the open heavens. Thank you, Lord, sa gagawin mo po sa aming mga buhay at kalagitnaan ngayong umagang ito. Ihanda mo ang puso at buhay ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita. And as I declare, O God, something good, something best is going to happen upon your people. We will never be the same after this worship service, O God. Hindi na kami magiging katulad ng dati, Panginoon, dahil ngayong umagang ito, may gagawin ka sa buhay ng bawat isa. Magpapakilala ka, babaguhin mo ang aming mga buhay, magpapagaling ka ng may sakit, palalakasin mo mga nanghihina, at patitibay mo pananampalataya, Panginoon. Marami pong salamat. Gawin mong empty ang aming mga puso at matanggap namin at mapapasok namin sa aming puso at isipan ng mga salita mo na nagbibigay buhay. Salamat, Panginoon. Mamaya'y aalis kami sa bahay-sambahan na ito. Taglay ang katagumpayan, taglay ang kagalakan, taglay ang himalang ng gagaling po sa iyo. At patuloy mo itago ang iyong lingkod sa likod ng iyong krus, Panginoong Hesus. Ikaw lamang ang maluwalhati at maitaas. Salamat po, Ama. Tanggapin nyo na maingat at ibinabalik namin na maingat ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, lahat ng karangalan sa iyo lamang, Ama, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Yes, malakas na palapak para sa Diyos na buhay. The best clap offering to our God, our people of God. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, glory. Bago po kayo maupo, kamayan nyo nasa kaliwat kanan, sa likod, sabihin nyo, salamat sa Diyos at narito ka. Salamat sa Diyos at narito ka. Amen, amen. Sige po, amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Amen, amen. Sige po, at inaanyahan natin ang lahat ng bata. Atin po silang ipagpe-pray. Sige po. Ayan. Ayun, ang ating nauuna. Praise God. Amen. The Lord will fulfill His purpose sa ating next pastor and bishop. Amen. Hallelujah. When God called David, no, nang tawagin ng Diyos si David po ay, I think, 8 to 10 years old, no, nang siya'y tawagin ng Panginoon. Praise God. Hallelujah. Sige po, lahat ng bata, meron pa dyan kudan. Sige po.
Hindi mga batang isip, ha? Mga bata. Ayan, amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Sige po, ituon nating lahat. Ayan pa, mga bata, parating pa. Ituon natin ang ating makamay sa kanila. Ayan. Praise God. Sa Mark chapter 10, verse 13 to 16, may mga yung mga magulang dala-dala yung mga anak nila, gustong ilapit kay Jesus para pagpalain ng Panginoon, i-bless ng Panginoon. Nakita ng mga disipulo, pinagalitan yung mga mother, mga parents, wag daw ilapit yung mga anak kay Jesus. Nakita ng Panginoon, pinagalitan niya mga alagad niya. At ang sabi niya, pabayaan niyong ilapit sa akin ang mga bata, sapagkat sa kanilang nagsisimulang maghari ang Diyos. Kung nais niyong pagharian kayo ng Diyos, tumulad kayo sa mga bata. Kaya ang mga bata pong yan, special sa Panginoon yan, mahal na mahal ng mga bata. Ituon po natin ang kamay natin sa kanilang lahat. Dakilang Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, nagsasalita kami sa mga batang ito ng pagpapala. Nagsasalita kami ng karunungan, ng katalinuhan, kalusugan, kalakasan ng katawan. Nag-speak kami sa mga batang ito, Panginoon, that someday may hihirangin ka sa kanila na mga preacher, evangelist, pastor. In Jesus' name, guro, mga abogado, Panginoon, kung hindi ka pa darating, mga maglilingkod sa aming bayan, mga leader ng aming bayan. Lord, sila mag-excel sa kanilang pag-aaral in the name of Jesus at lalaki silang may takot sa iyo, may pagkakilala sa iyo mula sa Bibliang kaparaanan. Pangunahan mo po ang kanilang mga tagapagturo sa Sunday School. Bigyan mo ng patuloy na katyagaan, katatagan at maturuan sila ng mula sa iyong salita. At Lord, ingatan mo po ang mga batang ito. Sila magiging magalang sa mga magulang at nakakatanda. Masunurin sa mga magulang nila in the name of Jesus. Salamat, Panginoon. At lahat ng gawa ng kaaway ay sinasara ng pintuan sa kanila. Ang aksidente, ang sakit, karamdaman in the name of Jesus. Sapagat ang mga batang ito ay mahal na mahal ng Diyos na buhay. Lord, I release blessing after blessing sa mga bata pong ito. We thank you, Lord. We honor you. In Jesus' name, amen. And amen. God bless you. Lakad lang. Huwag tatakbo. Ayan. Punta na kayo doon sa inyong Sunday school. Amen. Praise God. Amen. Purihin po ang Panginoon. Ito po ang ating third quarterly joint fellowship. At kasama po natin ngayong umagang ito ang ating pamilya ng Jeblu mula po sa Pasig. Pakitayo mga taga Jeblu Pasig. Tayo po. Ayan, palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Ayan, kasama po nila ang ating Pastor Boy, Pastor Cora, mga mother natin sa Pasig, Ate Sonia, first time niya nakarating. Ate Sonia, ayan, no? At nagpapastor natin doon ay grabe po, anointed man of God, no? Talagang force po sila. Teamwork, ang ating Pastor Andrew and Pastor Joseph. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Praise God. I believe before the end of this year, mati-triple at hindi lamang triple ang mga kapatirang dadalo doon, magmumultiply po sila. Ano po? Amen, amen. At ganun din ang ating Jeblu family mula sa Parañaque. Pakitayo po ang taga Parañaque. Palapakan natin ang Panginoon. Sige po, tayo po, lahat sila. Ayan. Unahan po na ating Pastor Alvarado. Ayan, ang kanilang pastor po doon. At si Keno ng ating assistant doon, nandiyan ba? Parang hindi ko natanaw. Ayan. Amen, amen. So, ganun din po kasama natin ngayong umagang ito ang ating mga Jeblu Salinas. Pakitaas po tayo po mga taga Salinas. Palapakan natin ang Panginoon. Ayan, dami po nila. Amen, amen. Praise God. At ang pastor po natin doon ay ang Pastor Neil at katuwang kanyang wife, si Sir Bina. At siyempre, meron tayong mga masasabi natin mga assistant, talagang katuwang po ng ating pastor doon, ang ating future pastor, Jenner Dehito. Pastor, tayo po. Amen, amen. Hallelujah. Yan po ay kumbaga sa stoplight sa kalye ay lagi naka-green light, walang stop-stop. Pagka may order po tayo, on the go lagi yan. Anytime na tawagin ng mga pastor, punta tayo doon, punta dito. Talagang andyan po yan. Ano po?
At ganun din ang ating future pastor yan. Talagang full support sa gawain ng Panginoon. Ang kapatid natin, wala iba kundi si Brother Mr. Bim ba yun? No? Brother Wilmer, palapakan natin ng Panginoon. Ayan. Sister Cecilia, yung contact person po natin doon, grabe po yung puso nila at yung mga ilang mother natin doon, katuwang nila, very supportive po sila sa gawain ng Panginoon. At nakita ko po yung heart nila, talagang open ang tahanan at kaya ang compound nila ay nabuksan para sa gawain ng ating Panginoon. Ayan, praise God. At ganun din, siyempre, ang ating pastor ng Alipab, bagamat walang ating mga ilang kapatiran dahil kapupunta lang nila rito 2 weeks ago. Kaya narito po ang mag-asawa natin, napakasipag din, Pastor Jan and Sister Myra. Tayo, Pastor. Ayan. Ayan, amen, amen. Alam niyo po, napakaganda po ng ginagawa din ni Lord sa Lipa. No po? At nung unang-unang punta ko po doon, talagang sabi ko, Lord, ito na. No? At yun nga, nag-start tayo doon. Ang puso ng mag-asawang ito, talagang thrice a week, nandun po sila sa Barangay San Guillermo. At marami na rin po doon talagang tinatats ng Panginoon para makilala ang Diyos sa tama't Bibliang paraan. Kaya I believe na more souls pa ang mawiwin po doon para sa ating Panginoon. Amen. Palapakan natin ng Diyos. Hallelujah. At siyempre, ang ating mga kapatid mula po dito sa main church natin, Molino, tumayo po. Palapakan natin ng sa mga taga Molino. Sana. Ayun pa sa likod. Ayan. Ayan. Salamat sa Panginoon. Thank you, Lord. At purin po ang Diyos sa umagang ito. I believe na ang Diyos po ay inihahanda po tayo for His second coming. Ano po, doon sa tinatawag na rapture of the church. Nakukunin ng Panginoon ang lahat ng mananampalataya niya na inihanda po tayo ng Panginoon sa huling panahon na ito. Hindi nga lang natin alam kung kailan tayo irarapture ng Panginoon. Gusto niyang maihanda ang kanyang church. Ano po? At doon po sa mga naipamigay sa inyong prayer request, ano po, isulat nyo po dyan mamaya ang inyong mga prayer request sa family, sa trabaho, negosyo, sa mahal sa buhay na gusto nyong matransform, malapit sa Diyos. Ano man po yung prayer request nyo at kahit ilan po yan, isulat nyo lamang po sa prayer form request na ibinigay sa inyo. At mamaya po, sa huli po natin ihulog yan pagka nagbigay po ng announcement ang aking wife, Reverend Stella, para po doon sa prayer request natin ipagpe-pray mamaya po yan. Ano po? So lahat po kayo nabigyan ng prayer request sa sleep. Ayan, mahalaga po iyan. At mamaya po i-exert po iyan ng ating First Lady ng J-Blue. Amen po ba? Wala pong Second Lady. Third and first lang. Ayan. Amen, amen. Praise God. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. At tayo po'y dadako na sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At ito po ang ating pinakatim po natin, speak the word ngayong buwan na ito. Sabihin mo lamang magsalita ka. At basahin po natin ito sa Tagalog. Pero bago po yun, dahil ngayon po dinadaos din natin ang family day with the Lord natin. Kaya nandyan po yung mga mag-asawa, kasama ang anak. Sino po dito, pakitaas ang kamay na narito, kayo mag-asawa at kasama nyo rin ang anak nyo. Kung meron man, taas nyo po ang inyong mga kamay, pamilya. Ayan, yung mga family. Pati mag-asawa, yung anak nyo nandyan. Ayan. Praise God. O kung wala man ang wife nyo o husband nyo, taas niya rin ang kamay ng mga tagalangit. Ilan lang tagalangit ata rito? Sige po, 1, 2, 3, taas ang kanang kamay. Ayun, yung iba hindi yata makapagtaas na kamay, parang tagalangit ba ako? Nandito ako sa lupa eh. No? Amen, amen. So, purin po ang Diyos. Sabi ng Joshua chapter 24 verse 15, sabi po dyan ni Joshua, bago matapos ang aklat ng Joshua, nagsalita po siya diyan. Ang sabi niya po, but as for me and my house, but as for me and my family, we will serve the Lord. No? Sabi niya rito, basahin natin lahat, 1, 2, 3. And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house or family, we will serve the Lord. Kausap ni Joshua yung mga Israelita.
Sabi niya, kung ano sa tingin ninyo, masama bang maglingkod sa Panginoon? Pumili kayo ngayon, sabi niya. Ngayong araw na ito, kung kanino kayo maglilingkod, sa Diyos ng inyong mga ninuno na pinaglingkuran sa kabilang ilog, o sa Diyos ng mga Amorita, no? At ang sabi niya, pero sa akin, para sa akin, at sa aking pamilya, ako at kami maglilingkod sa Panginoon. No? Kasama niya ang kanyang buong pamilya. Si Joshua ay pinangunahan ng bansang Israel matapos na mawala na si Moses. Siya yung successor ni Moses. Siya yung nagpatuloy na pangunahan ng mga Israelita sa paglilingkod sa Diyos, pero marami nga sa kanila naging matigas ang ulo, sumuway sa Diyos, maraming mga pinaglingkuran at sinamba noong panahon na yon. Hindi ang Diyos na may gawa ng langit at lupa, kaya pinapipili niya ang mga tao. Kung sa tingin ninyo ay masama bang maglingkod sa Diyos, no? Mamili kayo ngayon. Pinapipili niya yung mga tao. Pero para sa akin at sa aking pamilya, maglilingkod ako sa Panginoon. No? Kaya narito po tayo ngayon para maglingkod sa Diyos habang nabubuhay. Amen po ba? Kasama ang ating buong pamilya. Praise God. Amen. So puntahan natin ang Luke. Sa Tagalog tayo, Goy. Luke chapter 7 verses 1 to 10. Luke chapter 7, 1 to 10. Basahin natin ang sa Tagalog. Ayan. Luke chapter 7, verses 1 to 10. Basahin muna po natin yung Tagalog. Ayan. Okay. Ano po? Ito po ang sabi. Verse 1. Nang matapos turuan ni Jesus ang mga tao, tumayo po ang bawat isa. Sige po, bilang paggalang natin sa salita ng Diyos. Ayan, hawak nyo po ang Bible nyo. Basahin natin. Luke 1, 1 to 10. Nang matapos turuan ni Jesus ang mga tao, pumunta siya sa bayan ng Capernaum. Doon ay may isang kapitang Romano na may aliping mahal sa kanya. May sakit ang aliping ito at nasa bingit ng kamatayan. Nang mabalitaan ng kapitan ang tungkol kay Jesus, nagsugo siya ng ilang mga pinuno ng mga Hudyo upang pakiusapan si Jesus na dalawin at pagalingin ang alipin. Verse 4. Paglapit ng mga sugo kay Jesus, taimting silang nakiusap sa kanya. Siya po'y karapat-dapat na pagbigyan ninyo, sapagat mahal niya ang ating bansa. Sa katunayan nga po, ipinagpatayo niya tayo ng isang sinagoga. Sumama sa kanila si Jesus, ngunit nang malapit na siya sa bahay, ay nasa lubong niya ang mga kaibigan ng kapitan. Sila ay sinugo ng kapitan upang ipasabi kay Jesus ang ganito, Ginoo, huwag na po kayo magpakapagod. Hindi po ako karapat-dapat na puntahan pa ninyo sa aking tahanan. 7. Hindi rin po ako karapat-dapat na humarap sa inyo. Ngunit sabihin lamang po ninyo at gagaling na ang aking aliping. Yan. Speak. No? Speak your words, sabi po roon sa Ingles. At gagaling na ang aking aliping. Magsalita lang kayo. Verse 8. Ako po ay nasa ilalim ng mga nakakataas sa akin. At may nasasakupan naman akong mga kawal. Kapag sinabi ko sa isa, pumunta ka roon, pumupunta siya. At kapag sinabi ko naman po sa isa, halika, siya'y lumalapit. Kapag sinabi ko po sa aking alipin, gawin mo ito, ginagawa niya iyon. Namangha si Jesus nang marinig ito. Kaya't humarap siya sa napakaraming taong sumusunod sa kanya at sinabi, kahit na sa Israel ay hindi ako nakakita ng ganito kalaking pananampalataya. Pagbalik nila sa bahay, naratnan ng mga sinugo na magaling na nga ang alipin. Ang magpapala sa kanyang salita. Maupo na po ang bawat isa. Sa ating nabasa ay makikita natin mga kapatid, mga magulang, ang isang kasaysayan o pangyayari patungkol po sa buhay ng kapitan ng Romano. Ito pong kapitan ng Roma na ito, siya po'y pinakakumbaga hepe o pinakamataas ang katungkulan during that time doon sa Roman soldier. Ang tawag sa kanya, kapitan ng Romano. No? At ito po'y, Roman soldier was a centurion.
ito po centurion, a professional officer who commanded a unit of about 80 to 100 soldiers. Yun po ang kanyang pinapangunahan. At ang responsable he is responsible for training and discipline of his soldiers. Yung pong kapitan ng Romano na yun bilang leader ng mga sundalo during that time. At ang Panginoon, matapos daw magsalita doon sa mga tao during that time, nagpunta siya ng Capernaum. At nung siya naglalakad, yun nga, merong isang kapitan ng Romano na nabalitaan namin doon si Jesus papunta sa kanilang lugar. Kaya ang ginawa ng kapitan ng Romanong ito, sapagkat yung kanyang alipin, no, ay merong sakit at karamdaman na parang siguro malapit ng mamatay. Kaya nagpasugo siya at pinasabi niya na, Panginoon, pumunta po kayo doon sa aming kapitan, no? Sapagkat mahal niyang ating bansa. Nagpagawa pa nga siya ng, kumbaga sa panahon natin, ng bahay-sambahan ng sinagoga. Ang kanya pong alipin ay maluba ang karamdaman at agaw buhay, maluba po ang sakit, baka mamatay. At yun ang sinabi sa ating Panginoon. At nung alis na daw ang Panginoon papunta roon, nagpasugo uli ng isang kaibigan o alipin at ipinapasabi, Panginoon, hindi na po ko karapat-dapat na puntahan ninyo. No? Hindi rin ako kailangan humarap sa inyo. Dahil ako naman po ay merong nasasakupang mga tao. At ako rin po'y napapailalim sa nakakataas sa akin. At kapag sinabi ko sa taong ito, pumunta ka roon, pupunta siya, gawin mo ito, gagawin niya. Pag sinabi niyang maupo ka, uupo ka. Ano man ang instruction niya, ano man ang order niya, sinusunod ng mga tao. Dahil nga siya ay kapitan ng Romano, ng mga sundalo nung panahon na yun. At na marinig ito ng Panginoon, nagulat siya, namangha siya. No? Dahil ang sabi ng verse 7, ang sabi roon, speak the word of healing. Yun ang sabi po ng verse 7 doon sa Amplified Bible Version. I am not worthy enough to even come out to meet one like you. Hindi na ako kailangang humarap pa sa inyo. But if you would just speak the word of healing from right where you are, I know that my servant will be healed. Yan. No, gagaling daw po yung kanyang alipin, magsalita lang ang Panginoon. No? Yun ang sabi ng kapitan ng Romano, hindi na kayo kailangan pumunta sa amin. Sabihin nyo lamang po na yung alipin ko'y gagaling at gagaling siya. So nagulat ang Panginoon. Namangha ang Panginoon sa sagot sa ipinasabi sa kanya ng kapitan ng Romano. No? Ni sa Israel, hindi raw siya nakakita ng ganong klase ng pananampalataya. No? Kaya ano ang sabi? Pag uwi nung inutusan, nung oras ding iyon, gumaling yung alipin ng kapitan. No? Anong sabi? Speak the word. Magsalita lang kayo. Kung kayo po'y may problema, may pangangailangan, may suliranin, ano man ang isin natin, ano man ang pangarap natin, ano man ang gusto natin mangyari sa buhay natin, magsalita lang kayo. Speak the word. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, speak the word. Sa kabila, speak the word. No? Because there is power in our word. No? There is power. Meron kapangyarihan. Ano ang sabi ng Proverbs 18:21? Life and death are in the power of the tongue. Buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. No? So may power ang labi natin, ang dila natin. Kaya yung mga salita natin, may dala-dala yung power. Words carry the power of life and death. No, yung mga binibigkas natin, yung mga sinasabi natin, kung ano man sabihin mo sa anak mo, sa asawa mo, magsalita ka lang lagi ng positibo, ng positive, mangyayari po yan. Kaya yung ating mga dinideklara araw-araw, yung lagi nating sinasabi, makita nyo isang araw, nangyarit na ganap. Kaya ang sabi ng kapitan ng Romano, Lord, speak the word. Magsalita lang kayo, ang alipin ko'y gagaling. I know that my servant will be healed. At yun nga ang nangyari. Nagulat kasi Panginoon ni sa Israel, wala akong nakitang ganitong klaseng pananampalataya. Dahil ang kapitan ng Romanong ito, he recognized that Jesus has the authority. Katulad niya, merong authority siya na kung anong sabihin niya, upo ka, upo. Di upo siya. Punta ka doon, punta naman siya. No, dali mo itong mga sandata na ito sa kabilang kampo natin. Lahat ng mga napapailalim sa kapangyarihan ng sundalong ito, sumusunod sa kanya. No?
Basahin po natin ang Matthew chapter 12, verse 33 to 37. Matthew 12, 33 to 37. Ang sabi po rito, sinasabi ninyong mabuti ang punong kahoy, kung mabuti ang kanyang bunga. At masama ang punong kahoy, kung masama ang kanyang bunga. Sapagkat sa bunga nakikilala ang puno. No? You will know the tree by their fruit. Makikilala mo raw yung puno sa bunga niya. 34, lahi ng mga ulupong, paano kayo makakapagsabi ng mabuting bagay, gayong kayo'y masasama? Kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng bibig. Sa English diyan, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano raw yung laman ng puso, yun ang lalabas sa bibig. Yun ang sasabihin ng tao kung ano yung nasa puso. Mabuti ang sinasabi ng mabuting tao, sapagkat puno ng kabutihan ang kanyang puso. Masama ang sinasabi ng masamang tao, sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso. Kaya pag ang puso ng tao, ando ng kabutihan, kalinisan, kabanalan, ang lalabas sa bibig niya, mabubuti. Pero pag masama ang puso niyan, lumalabas sa bibig po yan. Verse 35. O 36, nasa 36 na po tayo. Tandaan ninyo, 35 nga po ba? O 36 na. Tandaan ninyo, sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng tao ang bawat walang kabuluhang salitang sinabi niya. Pawawalang sala ka o paparusahan batay sa iyong mga salita. No? Paparusahan daw ang tao batay sa kanyang mga salita. Kaya yung mga salita natin, napakahalaga po niyan. No? Roman number 1, ang ating pag-aaralan is the power of the word and the result. Ang kapangyarihan ng salita at ang resulta nito. No? Yung power ng mga salita natin. Letter A, under ng Roman number 1, power of the word. No? Tingnan muna natin, ano yung kapangyarihan ng salita? Anong sabi ng verse 33 na binasa natin? To 35. No? Sinasabi ninyong mabuti ang punong kahoy kung mabuti ang kanyang bunga. At masama ang punong kahoy kung masama ang kanyang bunga. Sapagkat sa bunga nakikilala ang puno. No? Kung ang punong yan, nakita nating santol, eh, ang bunga niya, santol. No? Kung ang punong yan ay kayumito, kayumito. Kung yan ay mabolo, ayun, may mabolo dun sa paglabas kila Brother Arvin, no? Sa Zambales. No? Doon na lang sa probinsya, may ganun, nung araw, dyan sa may kuli-kuli sa Pasig, yung Bedanya Street, meron po dyan Bedanya Street, yung apelido namin, galing sa aming mga ninuno. Sa may barangay San Nicolas, Pasig, may mabolo puro, ngayon pinutol na yon. Bihira na po yung may mga ganong puno sa Metro Manila. Halos sa probinsya na lang. Kung ano daw yung puno, yun yung bunga. At nakikilala ang puno sa pamamagitan ng bunga niya. You will know them by their fruit. No? Kaya kung ang puno, halimbawa sa church, kung ang leader mo, mabuting tao, yung mga tagasunod niya at bunga niya, magiging mabuti rin yan. Pero kung nakikita mo ang leader mo masama at merong pangit at malaking kasalanan ginagawa, madadama yung mga bunga niyan. No? Ganun po ang tinutukoy diyan. Tuloy po natin, 34. Lahi ng mga ulupong, kasi kausap ng Panginoon dito yung mga eskriba, mga pariseyo. Paano kayo makakapagsabi ng mabuting bagay, gayong kayo'y masasama? Kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng bibig. Yun nga, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. No? Kung ano daw yung laman ng puso, lumalabas sa bibig yun. 35, mabuti ang sinasabi ng mabuting tao, sapagkat puno ng kabutihan ang kanyang puso. Masama ang sinasabi ng masamang tao, sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso. Ito po yun, no? Letter A, the power of the word reveal our character. The power of the word reveal our character. Verse 33 to 35. Inihahayag ng salita natin yung karakter sa pamamagitan ng salita. Yan yung power ng word eh. No? Doon po sa Bishops and Pastors Congress na aming nadaluhan, binigyan din po doon at sobrang halaga
na ang bawat isa po sa atin na mga mananampalataya ng Panginoon sa buong mundo ay dapat mabuhay na tulad ng Panginoong Hesus. Living like Jesus. Na mabuhay ng tulad sa ating Panginoon. Not in deity, hindi dun sa pagiging Diyos. Diyos ang Panginoon eh. But in humanity, yun sa pagiging tao. No? Paano po ba nabuhay ang Panginoon sa lupa? Nung siya'y nasa lupa, sa kanyang 3 years public ministry sa mga tao, nung narito siya sa lupa, namuhay siya ng matuwid. No? Namuhay siya at nangaral siya sa mga tao na magbalik loob sa Diyos, magsisi ng kasalanan, lumayo sa lahat ng kalikuan at kasamaan. Ini-impluensyahan niya ang mga tao na ang tao'y gumawa ng mabuti. Amen po ba? Yun ang impluensyang na ang tao kung gumagawa ng kasalanan, magsisi, magbago. No? Hindi siya nagturo na siraan mo ang kapwa mo, wasakin mo ang buhay ng kapwa mo, manira ka ng kapitbahay mo, hindi. Pag mayroon tayong narinig na isang taong naninira ng kapwa, hindi sa Diyos yun. Bakit? Di ba sabi ng John 10:10? The thief cometh to steal, to kill, and to destroy. Ang magnanakaw daw o si Satanas naparito para magwasak, pumatay, at manira. Yan ang trabaho niya, no? To destroy. Kaya pag may mga taong imbis na impluensyahan ka na mabuti ng tama, yun ay sa Diyos. Pero pagka may mga taong ini-impluensya ng kapwa niya at mapaniwala sa maling salita para makuha lamang ang loob at sisiraan ang kapwa, hindi galing sa Diyos yun. Nakuha po ba natin? Amen? Dahil ang ating Panginoon naparito para magbigay ng buhay, para pagkaisang nagkakalayong pamilya, para buuin. Yan po ang gawa ng ating Panginoon. Kaya nga ang ating Diyos, no, naparito siya para ang mga tao ay dali sa kanyang paanan, para magbago, para ayusin, itama ang buhay. Kaya nga ang ating Panginoon, no, nung siya'y narito sa lupa, ang mga tao, yung mga kasalanan, gusto niyang magbalik loob sa Diyos, maayos ang buhay. Ini-impluensya niya ang mga tao na maging maayos ang karakter. No? Maging karapat-dapat. No? Karoon tayo ng legasiya sa buhay na ito, na dumating panahong mawala tayo sa mundong ito, ay may iiwan tayong legacy ating pamilya. No? Andyan po ba kayo? Amen? Alam nyo, 20 years po kami sa Calapan, Mindoro. Punta po kami diyan mag-asawa 1980 o 85. No? Wala po kaming kakilala. At pagdating ng 2006, almost 20 years, dinala nga po kami ng Panginoon dito. Naging kaibigan ko po dyan ng mayor, andun po yung pagrespeto nila sa akin doon. Wala po po doon iniwang pangit kahit sa mga kapastoran doon. Naging vice chairman Mindoro. Naging vice chairman po ako. At naging chairman din po ako ng Calapan City Ministerial Fellowship. At kung pupunta po kayo doon, makakausap niyo yung mga pastor, para yung mga ilang politiko. Wala po ako doon iniwang pangit at masama sa kanila. Kaya until now, nakakapunta ako doon, nakakausap ko yung maraming mga pastor, almost 100 po yan, kilala po nila ako. Dahil dala-dala ko po ang buhay ng Panginoon at yung magandang karakter sa kanila. Amen po ba? Kaya nga, palapakan po natin ang Panginoon. Amen. Gusto ko pong ibigay at iparating sa atin na tulad ng Panginoon, no? Kung mawala man tayo sa mundong ito at dumating ang oras na mawala tayo, magandang may maiwan kasiya. Amen po ba? Yung ganda yung naging karakter. Pangit na yung mawala sa mundong ito, ayan. Yan yung lumulog kay brother, kay sister eh. Nagsisigaw doon. O di ba? Pangit naman yun. No, hindi magandang legacy yun. Ayan, sa barangay ni kahit yung, alam nyo, years po ako sa Calapan City. Ako dyan napabarangay o napapulis sa istasyon ng pulis. Wala po akong record dyan. Kumbaga, sa pamamagitan po ng buhay ng Panginoong nasa akin, na-reveal po yung karakter doon na maganda. Kaya mawala man tayo sa mundong ito na dumating ang panahon, no? May maiiwan tayong legasiya
sa buong kapaligiran po natin. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Kaya through our word, no, yan yung power ng word no? Reveals your character. Inihayag niyan yung ating karakter, yung buhay po natin. Kaya nga, napakahalaga na your character, good character is when no one accompany you. No? Ang magandang katangian o karakter ng isang tao ay kapag wala kang kasama. Na ikaw ay nag-iisa, wala kang ginawa kundi kausapin si Lord, pakita ang buhay ng Panginoon. Dahil si Lord, gusto niya na mabuhay tayong katulad niya. Kaya nga yung pagdalo namin doon, Bishops and Pastor Congress na yon, sobrang naging malaking impact po sa buhay ko at alam ko kasama ko yung mga pastor na talagang tinuruan po doon na lahat ng mga pastor, almost 500 pastors from different churches, ay tinuturuan na mabuhay ng tulad ng sa Panginoong Hesus. No? Kaya ang bawat isa po sa atin, sikapin po natin na mabuhay tayo na meron tayong magandang karakter. Amen po ba? No? Kasi nakakalungkot na aalis tayo sa mundong ito, no? Na meron tayong iiwanang pangit sa kapaligiran natin. But thank God, sa J Blue family, wala nun. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. No? So, the power of the word reveals our character. No? Importante po yan. Kaya sabi mo sa katabi nyo, kapatid, no? Mag-iwan ka sa mundong ito na magandang legasiya. No? Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Huwag nating sisirain yung patotoo natin kasi mapapahiya si Lord. No? Ingatan natin ang puso at buong pagkatao po natin. Ayan. Pangalawa, the power of the word determine our reward and judgment. Ang kapangyarihan ng salita'y maghahayag o magpapakilala, no? Magdedetermine ang ating gantimpala o ating kahatulan dahil lamang sa salita. No? Di ba ang sabi ng verse 36-37, tandaan ninyo, sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng tao ang bawat walang kabuluhang salitang sinabi niya. Pawawalang sala ka o parurusahan batay sa iyong mga salita. Yan, no? Yung reward, no? At yung judgment. Kaya nga yung mga salita natin, lagi nating iingatan. Huwag na huwag tayo magsasalita ng masama sa kapwa. Diba? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano yung laman ng puso, lalabas sa bibig. Pag ang puso ng tao marumi, pangit at masama, yun ang lalabas sa bibig niya. No? Pero pag malinis ang puso ng isang tao, maganda hangarin niya, ang puso niya ay dalisay, makita mong lalabas sa bibig niya, puro encouragement. No? Puro may buhay. Diba? Sabi ng binasa natin, Proverbs 18:21, life and death are in the power of the tongue. Pag nag-release tayo ng salita, nangyayari po yan in God's time. No? May power po yan. No? Kaya naalala ko si Brother Wilmer, 1,000 soul. No? In God's time, mangyayari po yun. No? No? Mangyayari po yun. Lord, sa lugar na ito, mabibili namin yan, lugar na yan. Bibigay mo sa amin yan, Panginoon. Diyan itatayo ang bahay-sambahan na Glorious Church. Kasi may power yun eh. At kaya nga magdedetermine na yung power ng word sa reward natin at judgment. Kaya nga sinabi nung binasa natin, no? Tandaan ninyo na sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng tao ang bawat walang kabuluhang salitang sinabi niya. At pawawalang sala tayo, we are justified in judgment by our word. Kaya yung mga salita natin, lagi nating dapat iniingatan. No? No? Kasi yung salita mong binigkas, may buhay yan, at pag hindi tatalab sa taong pinagsalitaan mo, sa iyo babalik yan. No? Babalik po yan. Kaya nga, ito ang salita ng Diyos, maliwanag pa sa sikat ng araw. No? The power of the word determine our reward and judgment. No? Magdedetermine na po yan ang gantimpala natin. Kaya mahalaga, lagi tayo nagsasalita sa kapatid natin, pinagpapala kita, magiging mabuti ka, lalo sa pamilya nyo, no, sa negosyo, kasi may buhay po yan eh. No? It creates life. Di ba sabi ng John chapter 6, sabi ng Panginoong Jesus, verse 53, 54, 60, no? The word that I speak unto you, they are life and spirit. Sabi ni Lord sa John, no? Chapter 6, yung salitang sinasabi ko sa inyo, buhay
at espiritu iyan. No? May buhay po iyan. Kaya nga bawat salita na lalabas sa bibig natin, kailangan laging merong yung maganda, hindi pangit. No? Ang anak kong ito, pagaling ng pagaling. No? Anak kong ito, patalino ng patalino, nag-excel sa pag-aaral. No? Amen po ba? Kung ano yung sinabi natin sa bata, time will come, mangyayari yan eh. Kaya meron na pong susunod sa akin in God's time. No? Bishop, junior bishop. No? Mangyayari po yun kasi may power yan eh. Nakikreate sa isipan niya, yes Lord, one day ako po yung mangangaral din ng salita mo kung hindi pa siya darating. No? Palapakan nga po natin ang Panginoon. Amen. Pangatlo, the power of the word produce fruit. Ang kapangyarihan ng salita, yun nga, nagpuproduce po yan ng bunga. May bunga po yan. Hindi yung basta lang ka nagsalita. Yung salita mo, may fruit yan. No? Anong sabi? Basahin natin. 35:36. No? Mabuti ang sinasabi ng mabuting tao, sapagat puno ng kabutihan ang kanyang puso. Mabuti ang sinasabi ng masama naman ang sinasabi ng masamang tao, sapagat puno ng kasamaan ang kanyang puso. Tandaan ninyo, sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng tao ang bawat walang kabuluhang salita niya. So may bunga, no? Nagpuproduce ng fruit yung mga salita ng tao. Yun nga yung power, no? Nagpuproduce siya ng fruit. Kaya nga yung mga salita natin, our word will produce either bad or good. No, yung mga salita natin pwedeng masama o mabuti ang maging bunga niyan. Kaya nga ang mga salita ng tao makikita sa kanyang buhay. Yung salita natin, nakikita sa buhay natin araw-araw yan eh. No? Halimbawa, ganito. Di ba sabi, you will know them by their fruit. Makikilala mo sila sa pamamagitan ng buhay nila. Halimbawa, meron tayong kapatid, may nakausap ka, at ang sabi niya sa'yo, alam mo Brad, meron kaming banda at doon sa banda namin, ako yung pinakamagaling, ako yung pinakamahusay. No? Dahil sa salita niya, makikilala mo na ngayon, ang taong ito mayabang. No? Kasi sa salita lang yun, no? Nagmalaki agad siya doon pinakamagaling, siya mahusay tumugtog o kumanta o mag-drum. Doon lang sa salita niya, makita mo na ang taong ito may kapalaluan. Yan, no? Pinagmamalaki yung sarili. Yan, no? May pride. May self-centeredness, no? Doon lang sa salita lang 'yon, no? Nakikilala mo na siya kung anong buhay meron siya dahil doon sa salita niya, no? Kasi pinagmalaki niya na sarili niya, tinaas niya sarili niya, no? Apology. Ganun si Satanas eh, no? 'Di ba? Tataasan ko ang trono ng Diyos. Isaiah chapter 14 verse 12 to 14. Tataasan ko ang kapangyarihan ng Diyos. Uupo ako sa trono ng Diyos. Puro ako. No? Ako ang bida. May mga ganong tao, gusto siya laging bida, siya ang natataas. No? Pagka ganon ng isang tao, time will come, babaksak po yun. Bakit? Si Lord lang ang mga dapat maitaas. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Tayo ang dapat mababa. No? O minsan naman, makikilala mo ang isang tao dahil nga sa salita niya. Halimbawa, may okasyon lang na, inimbita mo naman. Pero dahil hindi siya halimbawa yung pinag-lead mo sa ganong pagtitipon, pero imbitado naman, no? Dito makita naman natin, action speaks louder than word. Hindi man siya nagsalita, pero doon sa action niya, makikilala mo kung anong bunga na meron sa kanya. Inimbita mo naman, hindi mo lang napag-pray halimbawa o napatayo, no? Tapos hindi naman dumalo, dapat nandun siya. Doon lang makikilala mo na yun sa action niya, hindi man nagsalita, makita mo yung bunga niya. Kuha niyo po ba? Amen? No? Pumasok doon yung action, speaks louder than words naman, hindi man nagsalita. No? Kaya nga, you will know them by their fruit. No? Kaya yung power ng word, produce fruit yan. No? Kaya nga doon sa aming pagdalo, sobrang blessed po ako at nabanggit nga rin na Apostol Rene Carrillo. Minsan sabi niya, may mga tao, hindi lang nasama pangalan sa program, nagalit na, nagwala na. Sabi nung Apostol yun, no? Talagang sabi ko, Lord, nangungusap ka, no? Kasi if you are living by Jesus,
at tama ang laman ng puso mo, hindi ka aaksyon ng mga pangit na bagay. Amen. No? Apostol po yun, mataas na pagkakatawag ng Diyos po yun. No? Kaya pagka ganon, anong maano mo sa Kanya? Hindi mo lang na-recognize siya o yung iba nga na-recognize naman, hindi mo lang nasama pangalan sa ganito, ganyan, hindi mo, inimbita mo naman, makikita mo na mayroong insecurity, no? May jealousy, no? Na insecure. Kaya ako, pag nakita ko yung mga pastor natin dito na anointed, ginagamit ng Lord, tuwan-tuwa po ako. Bakit? Kasi yung mga pastor under my supervision sa pangangalaga ko, ginagamit ng Diyos mightily na dapat kang matuwa, hindi ka dapat mainggit. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Ganun po dapat ang puso ng isang lingkod ng Diyos. No? Kaya nga dito, wala po tayong inggitan dito, walang pataasan, pantay-pantay po tayo kay Lord. Amen. No? Dahil yan po ang puso ng Diyos. Ayaw niya ng nagkakanya-kanya ng away-away. Dito po, nagpapalakasan tayo, nagtutulungan. Kaya nga ang mga kapastor na natin, kasama natin para palakasin ang buong J. Blue family. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Pang-apat, the power of the word shape our destiny. Ang kapangyarihan ng salita, hinuhubog nitong ating patutunguhan, yung ating destinasyon. Di ba ang sabi ng verse 37? For thy words thou shalt be justified. Dahil sa iyong salita, pawawalang sa alaka. And by thy words thou shalt be condemned. No? Sa iyong salita, ikaw daw ay pawawalang sala. No? Sa iyong salita, ikaw ay hahatulan. Dahil sa salita natin, yun, nakaready yung destination natin, hinuhubog natin. Kaya, kapag nag-confess tayo, yes, Lord, naamin kong ako po'y makasalanan, ako po ay marumi, no? Inaamin natin na wala tayong magagawa kung wala ang Diyos, yan. No? Yan ang, yung power ng word na sinasabi natin kay Lord, yun ang huhubog ng ating destiny. Inaamin natin na, Lord, andito ang buhay ko, handa akong ipasakop sa iyo. No? Handa akong sumunod at gawin ang kalooban at plano mo sa buhay ko. So through our word, no, yan yung power ng word, shape our destiny. No? Na dahil nag-confess tayo ng kasalanan kay Lord, nagpakumbaba tayo, inamin natin yung mali natin, time will come dahil sa mga salita mong binigkas sa harapan ni Lord, no? Ito ang patutunguhan mo. Maganda ang kinabukasan mo, no? Amen. So, sumunod, the result of the power of the word, ang resulta ng mga salitang binibigkas natin. Ayan. Balikan natin yung sinabi ng kapitan ng Romano. Di ba? Sabi ng verse 7. No? Ang sabi ng verse 7, speak thy word. No? Maging sa verse 10, inulit po doon, Jesus then spoke the healing word from a distance. When the man's friends returned to the home, they found the servant completely healed and doing fine. Natagpuan na raw na napakagaling na o magaling na yung alipin ng kapitan ng Romano. At inulit nga ito sa verse 7 and 10. Sinasabi roon, magsalita ka lamang, sabihin mo lamang, speak thy word. No? At ano naging resulta nung magsalita lamang? No? Speak thy word. Ano po ang resulta? Miracle. Kaya pag nagsalita tayo, no? Sabihin mo lamang, ano mangyayari? May himala. Sabihin sa katabi nyo, speak thy word. Magsalita ka lang. No? No? Magsalita ka lang. Anong resulta niyan? Kita nyo, nagsalita lamang, pinasabi ng kapitan, Lord, magsalita lamang kayo, yung alipin ko gagaling. Hindi na kayo kailangan pumunta sa bahay namin. No? At nagulat nga, Panginoon. Speak thy word. At ang resulta nito, himala. Miracle Miracle of healing. Kaya kung may nararamdaman tayong sakit sa katawan, magsalita ka lamang, Lord, I declare healing. Nagsasalita ako na normal ang aking organs. No? Lagi kong sinasabi, every morning pagkagising ko, nagsasalita ako sa aking heart. I speak, my heart is normal. My pancreas is normal. My prostate is normal. No? My liver is normal. My whole body is normal. My blood sugar, my blood pressure is lahat normal. No? At kapag nagsalita ka, naririnig pala yan ng Holy Spirit. Kumikilos ang Holy Spirit. Yung sinabi mo, ginagawa niya. No? Kaya huwag tayong magsasalita, aray, ang sakit.
Ayun nga, masakit yan. Sasakit. No? Talaga nandyan ang sakit. No? Pero ako po, 52 years old po ako. Wala po akong sakit. No? Dahil ang katawan na ito'y templo ng banal na espiritu. No? Ang templo ng Diyos. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. No? May mga sakitin, ospital, no? Nagsasaper, no? Pero naglilingkod sa Diyos yun. No? Pero tayo, no? Mag-speak ka lang sa katawan mo. No? Speak of deliverance, magkakaroon ng miracle. No? Kaya merong miracle of healing, miracle of strength, miracle of good health, miracle of peace of mind, miracle of prosperity. No? Magsalita ka lamang at ang himala, dadaloy po yan. Kasi kung anong sabihin natin, nangyayari po yan eh. No? Just believe and obey. Maniwala ka lamang at sumunod doon sa sinasabi mo. Hindi naman pwedeng magsasalita ka, tapos nag-doubt ka naman, ay hindi mangyayari yung sinabi ko. Ayun nga, nag-doubt ka na eh. No? Wala, hindi mangyayari kasi bigla ka nag-doubt. Kaya kailangan believe and obey. Sundin mo. Kung ano sinabi mo, mangyayari yun. No? Tignan po natin ang isang video clip. Grabe itong himala na ito nung panahon ni Moses. Sa Exodus chapter 14, verse 10 to 16. No? Bago yung video clip, basahin ko muna. Exodus 14, 10 to 16. Matinding takot ang naramdaman ng mga Israelita nang makita nilang dumarating ang paraon at ang mga Ehipsyo. Kaya dumaing sila kay Yahweh. Sinabi nila kay Moses, wala na bang mapaglilibingan sa Ehipto, kaya mo kami dinala sa ilang para dito mamatay? Sabi ng mga Israelita kay Moses. Inilabas mo nga kami sa Ehipto, ngunit tingnan mo ang nangyari. Hindi ba't bago tayo umalis, sinabi na namin sa iyo na ganito nga ang aming sasapitin. Sinabi na namin sa iyo na wag mo kaming pakialaman at pabayaan mo na lamang kaming manatiling alipin ng mga Ehipsyo, sapagkat mas gusto pa naming maging alipin kaysa mamatay dito sa ilang. 13. Lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot, sabi ni Moses. Tingnan na lang ninyo kung paano kayo ililigtas ngayon ni Yahweh. Hindi na ninyo muling makikita ang mga Ehipsyong iyan. 14. Ipagtatanggol kayo ni Yahweh. Pumanatag lamang kayo. The Lord will fight for you. Sabi roon. Sinabi ni Yahweh kay Moses, bakit mo ako tinatawag? Sabi ng Diyos, palakarin mo ang mga Israelita. Itapat mo sa ibabaw ng dagat ang iyong tungkod. Mahahati ang tubig at matutuyo ang lalakaran ninyo. No? Kasi during that time, alipin ng mga Egyptian people, ang mga Israelita, pinalaya na sila sa pagkakaalipin. At nung sila nasa ilang na puok, nakita nila, pinagmatigas kasi ng Diyos ang isipan at puso ni Paraon, yung hari. At sinundan sila kasi wala na sila magiging alipin. Kaya hinabol sila para ibalik. Nung hinahabol sila, nakita ng mga Israelita, andyan na uli ang mga Egyptian soldier. Papatayin silang lahat. Kaya nagreklamo yung mga tao, Moses, eto na nga ba sinasabi namin eh. No? Nandun na sila sa harapan ng rey. Kaya ang sabi niya, tignan ninyo kung paano kayo ililigtas ng Diyos. The Lord will fight for you. Kaya ito po ang nangyaring himala. Tignan natin. Go. Ayan. Ito po yung commandments. Ayan. Mapatay ba itong mga ilaw? The Lord of hosts will do battle for us.
gapiin, gusto tayong ibaksak, parang andyan na matinding pagsubok at problema na ang kaaway gusto kang sirain, hindi siya magtatagumpay, bagkus gagawa ang Diyos ng super highway para makatawid tayo sa kabilang ibayo at maligtas tayo. Amen? Ganyan po ang Diyos natin. Magsalita ka lamang na yung problemang niya malulutas. No? Magsalita ka lamang at gagawa ang Diyos ng himala. Amen? No? Nakita natin nagkaroon ng haliging tubig na pader. Saan ka nakakita noon? No? Pader pero tubig. Yan. No? Sa Ten Commandments. No? Grabe po. Kaya ang Diyos, kaya ang sabi ng verse 21, na Exodus 21:22, itinapat ni Moses ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Magdamag na pinaihip ni Yahweh ang isang malakas na hangin mula sa silangan at nahati ang tubig. Ang mga Israelita ay tumawid sa dagat na ang nilakaray tuyong lupa sa pagitan ng tubig na parang pader. No? So nakita po natin, kaya sa buhay po natin, God is a miracle God. Ang Diyos natin ay sobrang napakamakapangyarihan. Giging posible sa Diyos. Walang mahirap sa Panginoon. Sabihin sa katabi niyo, walang mahirap sa ating Diyos. Sa kabila, walang mahirap sa ating Diyos. No? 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 Minsan, yan, sa paglalakbay ng mga Israelita, pagdating sa chapter 17, eto na naman, nagreklamo na naman yung mga Israelita. Walang mamamatay daw ang mga anak nila. Nagreklamo na naman kay Moses. Paano na kami, Moses? Sabi ko sa iyo, inalis mo pa kami sa Ehipto. Mamamatay na kami ng uhaw sa disyertong ito. Anong ginawa ng Diyos? Nagpabukal ng tubig. Sabi ng Panginoong Moses, paluin mo lang yung bato, bubukal ang tubig. No? No? Tingnan natin. Exodus chapter 17, 1-6. Mula sa disyerto ng Sin, naglakbay ang mga Israelita. Sila'y huminto at nagpapatuloy kapag sinabi ni Yahweh, sila'y nagkampo sa Refidim, ngunit walang tubig doon. Kaya nagalit sila kay Moses. Sinabi nila, bigyan mo kami ng tubig na mainom. Bakit kayo nagagalit? Bakit ninyo sinusubukan ang kakayahan ni Yahweh? Tanong ni Moses. Ngunit talagang uhaw na ang mga Israelita. Kaya sinumbatan nila si Moses. Inilabas mo ba kami sa Ehipto para patayin sa uhaw, pati mga anak namin at mga alagang hayop? Kaya humingi ng tulong si Moses kay Yahweh. Ano ang gagawin ko sa mga taong ito? Gusto na nila akong batuhin. Sumagot si Yahweh, magsama ka ng ilang pinuno ng Israel at mauna kayo sa mga Israelita. Dalhin mo ang iyong tungkod na inihampas mo sa ilog Nilo at lumakad na kayo. Verse 6, hihintayin ko kayo sa ibabaw na malaking bato ng Sinai. Hampasin mo ito at bubukal ang tubig na maiinom ng mga tao. Iyon nga ang ginawa ni Moses at ito'y nasaksihan ng mga kasama niyang pinuno ng Israel. Tignan niyo yung pagbukal ng bato. No? Goy. Walang mainom ang mga Israelita. Nagbigay ng tubig. Kaya sa oras na tayo ay walang-wala, gagawa ang Diyos ng himala. Magbibigay siya at magbubukas ng mga bagay na sa tingin natin ay mahirap. Kaya nga ang Diyos ay Diyos ng himala. Hindi siya nagbabago kahapon, ngayon at kailanman. Hebrew chapter 13 verse 8. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Sabihin sa katabi nyo, may himala sa Diyos. May himala sa Diyos. No? Tingnan po natin ito. Kaya po, grabe po yung himala doon sa oras ng himala. No? Kaya oras ng himala eh. Ayan, tingnan po natin. What happened when one angel destroyed an entire army? It wasn't a legend. It wasn't a metaphor. It happened one night in the dark of judgment. In 2 Kings 19, the Assyrian Empire had surrounded Jerusalem. 185,000 soldiers, arrogant, invincible, mocking the living God. But King Hezekiah didn't fight with swords. He didn't rely on chariots. He went to the Yan ba yan, temple Goy? and prayed. And that night, Iba yan, ah. God sent one angel, not a legion, Sinend ko not an sa'yo. army, just one. By morning, 185,000 soldiers lay dead. The army that threatened God's people vanished in silence. No clash of steel, no trumpet blast.
But anyway, praise God. Nung hatawin ni Moses yung bato, grabe po yung bukal ng tubig. Parang inapunta tayo sa tabi ng bundok, tapos yung tubig ay grabe yung walang tigil yung pag-apaw. Bumaha sa harapan ng mga Israelitang uhaw na uhaw. Nakainom sila. Kung ipipicture po ninyo, ganun-ganon. Di ba pag nakakapunta tayo sa falls, yung mga may tubig na galing sa bundok na walang tigil, hindi nauubos, ganun po. No? Kaya ipipicture natin sa mind natin, ang Diyos natin, pagka nagsalita, talagang may himala. No? Kaya lagi natin sasabihin, mamaya mag-i-speak po tayo, halimbawa sa loved ones mo, nagsasalita ka, Lord, ang mahal ko sa buhay na ito, babaguhin mo, Panginoon, tatanggalin mo ang bisyo niya, magbabago siya. Lord, isang araw makakasama ko na siyang sasamba, maglilingkod sa iyo. Lord, puro positive. No? Kasi kung ano sabihin nyo, nangyayari po yan at talaga mangyayari. No? Magaganap po yan kasi nga, ang Panginoon may himala nga sa Kanya. No? Yung mga salita natin, ito, yan na po. Tignan lang natin kasi maganda po ito. No? Ayan. Picture lang ba? Picture lang pala. May sinend ako sa iyo kaya yun. Nando sa cellphone ko yata pero sinend ko kay Go yun No? Ayan. Okay, sige po. Pangalawa, punta na tayo sa pangalawa. No? Ayan. Ang result ng power of word natin, no? The power of the word become reality. No? Becomes reality. Ito yung salita nagiging totoo, nagaganap, nangyayari, napupulpil, no? Genesis chapter 1, 1-3. Genesis 1, 1-3. Ano pong sabi? In the beginning, God created the heaven and the earth. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. No? And the earth was without form. No? Wala pong anyo. And void. And darkness was upon the face of the deep. No? And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Ang Espiritu ng Diyos ay kumilos sa ibabaw ng tubig. So, nang nilikha ng Diyos ang langit at lupa, wala pa po itong anyo, wala pa po itong hugis. At ang Espiritu daw po ng Diyos naroon sa ibabaw ng tubig. At nung magsalita ang Panginoon, verse 3, and God said, let there be light, and there was light. Sabi ng Diyos, kasi nga, nababalot ng dilim pa at ang tubig naroroon. No? Kaya nagsalita ang Panginoon, sabi niya, verse 3, let there be light. At anong nangyari? And there was light. So, nung magsalita ang Diyos, naghihintay lamang pala ang Holy Spirit. Nandun daw sa ibabaw ng tubig. Diba? Sabi ng verse 2. At nung magsalita sa verse 3 ang Diyos, and God said, let there be light, and there was light. Nagkaroon ng liwanag. Doon pa lamang kumilos ang Holy Spirit. No? Doon siya kumilos kaya nagliwanag. Kaya alam niyo, pag tayo nagsasalita, yung mga salita natin, binabantayan pa yan ng Holy Spirit. Kumikilos siya. Kaya bawat salitang lalabas sa bibig natin, yun nga sabi ko sa inyo kanina, may power. Kaya pag sinabi ng Diyos, verse 6, and God said, let there be a firmament of the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. Nangyayari po yun. Verse 9, and God said, let the waters under the heaven be gathered together unto one place, and let the dry land appear, and it was so. So lahat ng sinabi ng Diyos, let there be, nangyayari. Kaya alam nyo kung ano yung sinasabi natin, ang Holy Spirit pala nakikinig. At kung anong salitain natin at sabihin natin, nagiging totoo po yan. Nagmamanifest, nagiging reality. No? Kapag sinabi mo, Lord, magkakabahay na ako. Magkakabahay ako. Lord, bibigyan mo kami ng pambayad o pambili. Thank you, Lord. Mangyayari na hindi na kami uupa. Amen po ba? Lord, bibigyan mo kami ng house and lot. Kung anong sabihin natin, mangyayari po yan. Kasi andyan ang Holy Spirit di ba? Nang nilikha daw ng Diyos ang langit at lupa, wala pang hugis, walang anyo. Tapos nung magsalita siya, let there be light. Andyan ang Holy Spirit, kumilos siya. Gumalaw. Kaya yung
salitang lumalabas sa bibig natin, binabantayan po ng Diyos yan. Ng Holy Spirit, nandyan siya, nakikinig. Kaya nung magsalita ang Diyos, let there be light, yung Holy Spirit na kumikilos sa ibabaw ng tubig, kumilos siya at nagliwanag. No? Kaya kung ano po yung mga sinasalita natin, siguradong mangyayari sa oras na gustong pangyarihin ng Diyos. No? Sabihin sa katabi mo, no? Tandaan mo, ang salitang lalabas sa bibig mo, binabantayan ng Holy Spirit para gawin niya. No? The word becomes reality. Sabi ng John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word was God. Sa pasimula naroon ang salita, at ang salita ay sumasa Diyos, at ang salita ay Diyos. No? Wala pa ang langit at lupa, wala pa in Genesis 1:1, naroon na daw yung salita. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Sa pasimula, naroon na yung salita. Sino yung Diyos na salita? Si Jesus. Verse 14 ng John 1, the Word become flesh. Yung salita, naging tao. Kaya si Jesus na salita na Diyos, nagkatawang tao. No? Ang ating Panginoon. Kaya nga, lagi po natin tatandaan, every word that proceeded out of our mouth, bawat salitang lumalabas sa ating labi, binabantayan ng Holy Spirit yan. Kapag lumabas sa bibig natin, mangyayari yan at mangyayari dahil gagawin ng Holy Spirit. No? Sabi ng Jeremiah 1:12, then the Lord said to me, sabi kay Jeremiah, you have seen well, for I am actively watching over my word to fulfill it. No, kita nyo? Sabi ng Panginoon, binabantayan niya yung salita niya para ito pa rin. Kaya yung mga salita ng Diyos na lumalabas sa bibig natin at binibigkas natin, nakabantay lagi ang Holy Spirit diyan. No? The Lord is watching to see His words come true. Kaya siguraduhin po natin na yung mga sinasabi natin, no, ay kalooban ng Diyos. No? Let us be positive. No? Huwag tayong magsasalita ng negative kasi nga kung ano yung sabihin natin, your confession brings possession. No? Kaya kung ano sinasabi mo, Lord, magaling na ako. Salamat Panginoon, pinagaling mo na ang sakit ko. Wala na akong sakit. Thank you Lord, I claim it, I receive it. O mangyari yung sinabi mo. Binabantayan ng Holy Spirit yon. Amen po ba? Sabihin sa katabi nyo, simula ngayon, wala kang sakit. Magaling ka na. Pinagaling ka na ng Panginoon. Pinagaling ka ng Panginoon. Palapakan natin ang Diyos. Hallelujah. Amen. No? The power of God has power and ability to create something to become reality. No? Ulitin ko, the power of God, or the Word of God has power and ability to create something, no, to become reality, para maging realidad, maging totoo. No? Hebrew 4:12, the Word of God is quick and powerful or alive. Yan. Kaya ang salita ng Diyos, buhay po yan makapangyarihan. So kaya mag-speak ka ngayon sa katawan mo. Ikaw, katawan ko, ay templo ka ng Holy Spirit. No? Ikaw ay malakas, wala kang sakit, normal ang puso mo. Magsalita kayo sa sarili nyo. No? Sige po, simulan natin. Sabihin nyo. Sige po, mag-speak kayo sa inyong katawan, sa inyong sarili. Yes, Lord, I speak my body. I'm healthy. I am blessed. I'm anointed. I'm healthy. Yes. Yes, hallelujah. Mag-speak po kayo sa inyong katawan. My health, no, is my body has a good health. Mayroon tayong malusog na katawan. My kidney, my liver, no, ang katawan natin, ang blood sugar nyo ay normal. Yan. Kung sabi ng doktor, mataas, sabi mo, normal. No? Yan. Amen. No? Wala kang sakit. Templo tayo ng Holy Spirit. This body is immortal. Ayan. No? Amen. Hallelujah. Hindi magkakasakit. No? Kaya ako, ang deklarasyon ko, Lord, aabutin ako ng 85 years old. No? Hallelujah. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Mahaba na po yun. No?
Thank you, Lord. Kasi alam nyo ba, ang Holy Spirit nandiyan, yung mga tiya ko dito, 80 years old na, pero mukhang 40 years old yung tiya ko. Oh, kita nyo? Napakaganda. No? Kapatid po yan ng father ko. No? Parang ang hindi siya 80 years old. Tingnan mo naman ang ganda ng tiya ko. No? No? Ayan. 80 years old na po yan. No? Kita nyo, nagseserve kay Lord. Kaya yung mga mother natin dito, no? Kapag kayo lagi sa presensya ni Lord, makita nyo, bumabata kayo. No? Pag naglingkod tayo sa Panginoon. Meron akong makilala, kung tignan mo, mukhang 82 years old na, pero ang edad lang, si 60 o 58, no? Kasi wala ang glory ng Panginoon eh. Pero pag tayo laging nasa presensya ni Lord, no? Mukha tayong laging bata. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise God. Speak to your body every day. Mag-speak po kayo, no? Kung may nararamdaman kayo, in Jesus' name, I speak to my tuhod, my knees. Walang kikirut-kurut dyan, walang masakit dyan. No? Kaya kami, nagbabasketball pa yung mga katataya, mga lalaki, o si Ninong Boyet, si Pastor Boyet. O 78 na rin po yan. Kita niyo po, talagang lingkod ng Diyos. No? Purihin ng Panginoon. Kaya po, yan po ang ating pangalawa. No? The word becomes reality. No? Yung salita nagiging totoo, nagmamanifest. Kasi spirit po yan eh. No? Yung mga lumalabas sa bibig natin, spirit yan, it creates life or death, no? Or healing. Kaya lagi tayong magsasalita sa sarili natin ng mabubuti. No? Lord, salamat, lagi mong pinapaganda ang mukha ko, yung mga kababaihan. No? Kahit wala kang makeup, maganda ka pa rin. No? Ganyan, harap kayo sa salamin. Kasi iba, kaya lang gumaganda, ang kapal ng makeup, no? Pag wala ng makeup, na hindi na maganda. Nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya, no? Yung nilikha kang talagang ikaw yan, no? No? Kami mga lalaki, kahit wala kaming kung ano-ano, gwapo pa rin, no? Hallelujah! Amen! No? No? Kaya purihin po ang Panginoon, lagi tayong magsasalita sa sarili natin, sa pamilya natin, sa negosyo. Salita kay Lord, salamat ang negosyo namin, uunlad ng uunlad. No? Lalago ng lalago, pinagpala mo na, puro positive. Lord, marami kaming kliyente. Lord, everyday makakabenta kami ng 30, 50 ang e-bike. Ayan, praise God. Hallelujah. Deklarasyon po yun. No? Kailangan puro positive. No? Kasi kung ano sabihin mo, binabantay ng Holy Spirit. No? Para kumilos siya, gumalaw siya. No? Amen. No? Pangatlo, no? Ang resulta ng power of the word, there will be true transformation or changes. Bawat salitang lumalabas sa bibig natin, merong pagbabago po. No? Sabihin sa katabi nyo, may pagbabago sa bawat salita mo. No? No? May pagbabago. Hindi man bigla. Si Lord kasi, alam niyo ang Panginoon natin, habang nagpapatuloy tayong sumunod at maglingkod sa Kanya, mararamdaman nyo, binabago ka ng Diyos ayon sa Kanyang kaluwalhatian. No? Mararamdaman mo ang pagkilos ng Panginoon. Kaya nga sabi ng 2 Corinthians chapter 3 verse 18, sabi ni Pablo, at ngayong naalis na ang talukbong nagniningning sa ating mga mukha, ang kaluwalhatian ng Panginoon, no? Ang kaluwalhatian yan na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu, ang siyang magbabago sa atin mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang tayo maging kalarawan niya. So may pagbabago, no, na ginagawa ang Panginoon. Inaayos niya yung puso natin. No? Pinapaganda niya ang bawat isa po sa atin. At sabi ng 2 Corinthians 4:16, kaya't hindi kami nasisiraan ng loob kahit na humihina ang aming katawang lupa. Ngunit ang aming pagkataong loob ay binabago niya araw-araw. Kaya sabihin sa katabi niyo, kapatid, binabago ka ng Diyos araw-araw. Yan. No? Araw-araw binabago tayo ng Panginoon. No? Kaya ako, laki na po ng pinagbago ko. Yan. No? Sabihin sa katabi niyo, malaki na pinagbago mo. Malaki na pinagbago mo. Yan. No? Di ba natutuwa ka sa mahal mo sa buhay, ang laki ng pagbabago? Dati masuwa, anak, ngayon, natutuwa ka na. Amen. No? Ayan. Confess nyo, huwag nyo sabi, ay, hindi naman ako nagbabago eh. Ayan, hindi nga magbabago. Sinabi ko eh. No? No? Pero kung dideklara mo, thank you Lord, patuloy mo kong binabago araw-araw.
No? No? Sabi nga ni Pablo sa Galatians 2:20, sabi niya, I am crucified with Christ. Napako na raw siyang kasama ni Kristo. No? Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now liveth in the flesh, I live by faith, the Son of God, who loves me, and He gave Himself for me. Sabi ni Pablo, napako na akong kasama ni Kristo. At kaya ang nabubuhay sa akin ngayon ay hindi na yung sarili ko, kundi si Kristo. Yan. Nabubuhay ako sa pananampalataya sa Kanya. Sabi ni Pablo. No? Meaning, your old life will die. No? Yung luma mong pagkatao, dapat patay na. No? At ang katangian ng Panginoon ang nakikita sa atin. Pag totally surrender na tayo kay Lord, no? Yung glory ni Lord ang nakikita sa atin. Kaya nga si Lord, nung nasa lupa, ang mission niya sa buhay, magligtas ng kaluluwa, magbago ng buhay ng tao. No? Nagmi-mission siya sa lupa. Di ba? Pinuntahan niya yung mga street, yung mga makasalanan, mga may sakit. Lahat pinupuntahan niya, wala siyang itinatangi. Kasi may mga ngaral, nagtatangi eh. Ito lang pupuntahan ko kasi mukhang okay itong mag-asawang ito eh. Pero itong mga anong to, hindi ko papasya lang. Parang gano'n eh, di ba? Si Lord, lahat pinupuntahan, walang itinatangi. Mini-mission niya ang lahat. Liblib na pook. Pumupunta siya kung saan-saan. Kaya nga tayo, may mission po tayo eh. No? Pumupunta tayo sa mga nayon, barangay, probinsya. Yan, ngayong September, kasama ko yung ating mga pastor. 5 po kami, pupunta ng Ate Ebi, Diniko, hahabol. Kasi may gusto niya mag-mission-mission din eh. No? No, paano na kayo ng ticket? Ate, kahit daw magkano, kay Pastor Rashik, tanong nyo. No, ngayong 19 to 22, nasa ano po kami, Jensan. No, sa Malamdag, Sarangani Province, sa Jensan, at pupunta po tayo doon sa may mga lugar na hindi naabot ng Word of God. Kaya nga meron tayong tinatawag na mission offering eh. No? Hindi man namin kayo makahayo doon o hindi man namin kayo makasama sa paghayo, pero yung puso nyo at ambag para mag-win ng kaluluwa ron ay kasama kayo. No? Kaya mahalaga po ang mission. No? Ang church po natin, hindi tayo kagaya ng ibang church dito sa Bacoor. May mga church akong kaibigan dito, mga pastor, 18 years na sila roon, 22 years, doon lang sila, 40, 30. Wala silang missionary heart, walang vision. Tayo, ang calling ng Diyos sa atin, may vision po tayo na humayo sa iba't ibang lugar. Yun ang Great Commission ni Lord eh. Go and preach the gospel. No, kinumisyon ni Lord ang mga alagad niya. Kaya nga pumupunta tayo sa mga probinsya, sa iba-ibang lugar para mag-mission. No? Kaya nga tayo merong mission offering. Handa po ba kayong sumuporta? Amen? No? Palapakan natin ang Panginoon. Amen? Meron sa inyo talagang very generous, hindi makapag-preach sa lugar na yon. Kaya maraming nasa-save sa lugar na yon dahil sa ating pagmimisyon na ginagawa. No? Ang daming save, ang daming kaluluwang nakakarinig ng salita ng Diyos dahil sa ating mga mission offering suporta. Ano po? So kaya ganyan po ang Panginoon, nagmi-mission siya. Pumupunta siya sa mga barangay, mga lugar na makasalanan, mga hindi pa naabot ng salita ng Diyos. No? Kaya nga kapag ang buhay natin ay totally surrender kay Lord, mabubuhay tayong tulad ng Panginoon, humahayo, nagmi-mission. No? Kaya nga sabi ni Pablo, di ba, napako na akong kasama ni Kristo, hindi na ako nabubuhay sa sarili ko. Naalala ko si Apostol Carillo, di ba sabi, may mga Kristiyano, no? Hindi mo lang nabate, hindi mo lamang nabigyan ng bahagi o part sa church. No? Yun nga, nagalit na kung ano na sinabi, buhay na buhay pa rin sa sarili. No? Yung ibig niya sabihin, yung dapat kapag totally surrender na buhay mo kay Lord, anumang sitwasyon, anumang pangyayari, kalmado ka lang kasi binago ka na nga ni Lord, patay ka na sa sarili mo eh. No? Hindi yung talagang nagwawala kung ano-anong sinasabi. Hindi. Pagka ganun, buhay na buhay ka pa sa sarili mo. No? Kailangan kapag totally surrender na buhay mo kay Lord at si Kristo nang nabubuhay dyan, nagbago ka na. Amen. Diba 2 Corinthians 5:17, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo Jesus ay bago ng nilalang. Wala na yung dating gawa niya, siya'y bago na. Tingnan nyo katabi nyo, bago na yan. Sabi mo, bago ka na. Bago ka ng nilalang. Amen. Bago na yan. No? Bago na tayo sa Panginoon. No? No?
At kung may nakikita ka pa dyan sa mahal mo sa buhay na minsan umuusok ang ilong, sabi mo, asawa ko, binago ka na ni Lord. No? Huwag ka na magpausok, manggalang ang pausukan na natin para magbunga. Baka nainom pa yan ng alak. Sabi mo, magkakasakit ka lang sa baga. Wala tayong perang pampaospital. Oo nga pala, no, the Lord din ako inom. O yun, kasi walang pa-ospital eh. No? Kaya nga, living like Jesus, ang mabuhay ng tulad sa Panginoong Sus, may kabanalan po yan. May holiness. Alam niyo, isang natutunan ko po doon, kaya dito, pagpunta po namin nung mag-pray kami rito, sabi ko, simula ngayon, kasi alam niyo yung church nila, Pastor Carillo, hindi pa po church yung parang campsite. Yung pinaka-church nila dyan sa QC, parehong-pareho no, mas malaki lang yun, nasa 13. No? Napakalinis at binigyan niyan diin because our God is a holy God. Amen. Banal ang Diyos, banal ang langit. No? Kaya nga yung pulpito niya, walang tumatayo, siya lang. Pag siya na magpipreach, nilalabas na yung dung galing sa tabiro o sa office, may gulong po yung 4. Bago siya mag-preach diyan at tumayo sa pulpito, luluho na siya sa presensya ni Lord. At kung magbigay sila ng time sa prayer, yung anak niya nga na born again na pasaway sa kanya, 14 hours, iyak ng iyak, nasa room lamang, pray ng pray. Binigyan nilang diin yung prayer. Kaya yung ginagawa nating lahat, yung devotion everyday, prayer, babad sa presensya ni Lord, mahalaga po yan. No? Kung mag-fasting sila, 40 days, grabe. Yung buong music team, pati lahat ng backup, tsaka yung dun sa mga music, nagpe-pray yung 5 hours bago tumayo sa harapan. At yung pulpito niya, napaka-holy po, no? Minsan kasi may mga preacher, sisinga, ilalagay yung tissue doon. Banal po itong pulpito, no? Kaya sabi ko, simula ngayon, ang pulpito malinis, walang alikabok, pati yung loob ng church, holy po kasi yan eh. Nandito tayo sa holy ground ng Panginoon. Amen po ba? Kailangan malinis, maayos, kasi ang Diyos natin ay banal eh. If we are living like Jesus, binibigyan po natin ng importansya at sobrang halaga yung loob ng church natin. No? Pati na po ang pulpito. Minsan nga, guest daw siya sa, nag-preach siya sa isang Japan yata. Nag-pray siya sa pulpito, Lord, pag-apoy mo ang pulpitong ito, lahat ng tatayo dito, malinis, banal. May tumayo daw doon, nanginig, hindi tumagal. Kasi may marumi pala puso. No? Hindi nakatagal sa pulpito, bumaksak. Ganun po sila. Kasi holy po ito eh, no? At kaya ang buong music team natin, because simula ngayon, kasi sila very sensitive, ayaw na may maingay, magulo, lakad-lakad. Tama naman po. Sobrang nila, na-apply sa church yung discipline, no? Yung disiplina, mahalaga po ito eh. Yung disiplina sa church natin. Kaya nga, if we are living like Jesus, we should live righteous. Mabuhay tayo ng matuwid, holy, clean, malinis, no? Wala tayong natago, wala tayong dinadayang tao, niloloko, no? Kasi may mga tao naglilingkod sa Diyos, may pandaraya, panloloko, pagtatakip, no? Kasalanan po 'yun sa Diyos. Pag dumating ang judgment ng Panginoon, grabe ang pwedeng mangyari, no? Kasi pine-prepare ni Lord ang church niya. 'Di ba? Sabi ng Ephesians chapter 5 verse 26, pagdating ni Lord, yung church niya, irarapture niya yung without wrinkle and spot, walang blemish, walang dungis, batik, dungis, kasalanan. Inihahanda niya po tayo. Kasi nga ang Diyos, ang langit ay banal. Walang papasok sa langit na makasalanan o sinungaling, mandaraya, manloloko. Wala po. Kasi ang Diyos ay banal po yan eh. Amen po ba? No? Kaya nga po ang loob ng church natin, panatilihin nating sagrado. Kasi holy po yan eh. No? At dito nga po, marami tayong mga aayusin, pagagandahin, sapagkat nais ng Diyos na mapanatili natin ang loob ng church na banal. Kasi ang Diyos natin banal, ang Diyos natin na sinasambay, banal siya. Amen po ba? Banal ang Diyos natin. Kaya ang sabi ng Psalms 24, verse 3 and 4, basahin ko. Psalms 24, 3 and 4. Who shall ascend into the hill of the Lord? Or who shall stand in His holy place? He that hath clean hands and pure heart. Yung may malinis na kamay at puso. No? Pag malinis ang kamay mo, ang puso mo, hindi ka gumagawa ng kasalanan, sabi roon, yun ang makakapasok lang sa templo.
No? Matthew 5:8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. No? Hebrew 12:14, follow peace with all men and with holiness. Without it, no one can see God. Makipamuhay daw tayo sa lahat ng tao ng may kapayapaan, no? Ng may kabanalan. Dahil pag wala nito, hindi makakikita ang Diyos. Kaya mahalaga yung nakikisama tayo sa kapwa ng payapa. Hindi natin ginugulo buhay, hindi natin sinisiraan, no? Kundi payapa ang buhay natin at may kabanalan. Dahil pag wala daw ganon, hindi makikita ang kaariyan ng Diyos. Kaya tayo sa J Blue Family, ito po ngayon ang nais ng Diyos sa atin. No? Mabuhay tayo ng may kabanalan. At nabubuhay tayo naglilingkod tayo sa Diyos na tapat at totoo. Kasi pag naglingkod ng isang tao sa Diyos na may pandaraya, sabi ng Bible, sumpain siya. No? Nasa Bible po yan, Jeremiah 48:10. Tingnan nyo. Jeremiah 48:10. Cursed be he that doeth the word of the Lord deceitfully. Cursed be he, sumpain siya na gumagawa sa Panginoon ng may pandaraya. And cursed be he that keepeth back his sword from blood. Sumpain nawa daw siya na gumagawa sa Panginoon ng may panloloko. Kaya yung mga naglilingkod sa Diyos na may palihim, may masamang motibo, may pandaraya, may pagtatakip, may kasalanang ginagawa. Sabi roon, kaya may sumpa eh. Imbis na ma-release yung milyong-milyong pera o blessing na gusto niya, wala. Dekada nang lumilipas, wala. Bakit? Kasi may kasalanang nakatago. No? Ang Diyos, madali lamang magpahala yan eh. Madaling bumuka yung blessing at ibuhos sa atin. Madali lamang po yun pag malinis at tama ang puso. Kaya dito po sa atin, as J Blue Family, mabuhay tayong lahat ng may kabanalan. Amen? Na walang tinatago, walang panluloko, pandaraya. Yan ang sabi ng Bible. Kaya nga purihin po ang Diyos, ang bawat isa sa atin, nais ng Diyos na mabuhay tayo ng banal. No? Amen po ba? God is holy. No? Sa Bible, tingnan nyo, sa Joshua chapter 7, kwento ko na lang. Sabi ng Panginoon, lahat na makukuha nyong ari-arian sa Kanaan sa chapter 6, sunugin. Walang itatago. Ang ginawa ni Achan bilang ama ng tahanan, tinago yung mga mahalaga. At dahil doon, pag nakikipaglaban si Joshua sa kaaway nila, natatalo sila. Yung pala may nagkakasalang isa. Ama ng tahanan, si Achan, chapter 7. No? At dahil sa kasalanan niya, nadamay buong pamilya, pinatay silang lahat. Ganun pala sa lumang tipan. Kasalanan ng ama o ng isa, buong pamilya nadadamay. No? Kaya tayo mga tatay po natin dyan, nasa ating ang susi at sikreto ng Diyos para pagpalain ng buong pamilya. No? Kaya purihin ng Panginoon, lahat ng tatay, taas ang kamay. Lahat ng mga asawang lalaki, yan. Amen. Pagpapalain po tayo ng Panginoon. No? Tayo mga ama ng tahanan, pababa sa buong pamilya natin yan. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Amen. So purihin po ang Diyos, mga kapatid, mga magulang. Ito po ang kapahayagan ng Panginoon sa atin, no? Merong pagbabagong mangyayari, no? Magbabago pamilya, magbabago buhay, magbabago ang ating takbo ng buhay, ang tahanan, no? Magiging maliwanag ang loob ng tahanan dahil sa ama ng tahanan, dahil sa tatay, no? Kaya ang mga tatay nating nandirito ngayon, salamat sa Diyos, nandiyan kayo, no? Ako'y naniniwala na simula po ngayon bilang family day natin, magsisimula sa mga ama ng tahanan. Kung wala man ang ama ng tahanan at mga mother ang nandirito, makita nyo may pagbabagong mangyayari sa buhay natin. Dadaloy po yan sa mga anak. Lagi tayong magsasalita, mga anak, malalaman nyo ang truth, si Jesus ang tagapagligtas, siya ang katotohanan, mababago kayo, maliligtas kayo, pagpapalain ng Diyos ang pamilya natin. Ganyan po, lagi tayong magsasalita ng positibo, no? No? Kaya ang conclusion natin, the power of the word reveal our character, no? Nagre-reveal yan ng character. Determine our reward and judgment. It produce fruit, shape our destiny. At ang resulta ng mga word nating binibikas, siguradong may himala po yan, no? At yung himala na yon, yung salita na malabas sa bibig natin, it becomes reality. No? Magiging totoo po yan, magaganap. At may pagbabagong nanggaganap. Merong nangyayari. So we should live like Jesus. No?
sa kanyang pagdating para i-rapture tayong church niya, mabuhay tayo na tulad ng sa Panginoong Yesus. No? Mabuhay tayo ng tulad ng sa Panginoon. Magliningning tayo, magliliwanag tulad ng araw dahil ang glory at presensya ng Panginoon narito sa atin yan. No? Taglay natin. Kaya simula po ngayon, surrender natin ang buhay natin sa Panginoon dahil ang nabubuhay na katulad ng Panginoon bilang tao, mabubuhay siya ng matuwid, tapat, banal, malinis ang puso, at ang lalabas sa bibig niya, puro laman ng salita ng Diyos ang lalabas sa bibig niya kasi galing sa puso iyon. No? Kung anong bukang bibig, nasa puso po yan. Kaya mga kapatid, mga magulang, ngayong umagang ito, gusto ni Lord na totally surrender natin ang buhay natin sa Kanya. Amen po ba? Sige, tumayo ang bawat isa. Suko natin sa Panginoon ang buhay natin, ang isip natin, ang pagkatao natin. Dahil sa Panginoon walang natatago. Masakit man ang katotohanan, pero ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. No? Yan ang totoo. Na mabuhay tayong tulad niya, no? Bilang tao. No? Na may kabanalan, may kalinisan ng puso, at makikita po natin, no? Mararanasan natin ang sunod-sunod ng tagumpay ng buhay. No? Sige po, yumuko tayong lahat at po Sige po, praise God sa oras na ito. Nararamdaman ko ang presensya ng Diyos nasa ating kalagitnaan. He knows everything. Walang natatago sa Kanya. Alam ng Diyos ang laman ng puso natin. Sige po, sabihin natin, Lord, you are holy. Yes, Lord. Holy. Amen. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Pwede ba natin itaas ang dalawang kamay natin sa Diyos na banal? Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, Lord. Holy. Hallelujah. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, Lord, you are holy. Holy. You are holy, God. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, Lord. Holy. Hallelujah. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, oh God. Make us holy, Lord. Make us holy, Lord God. Yes, oh God. Oh, yes, Lord. Worthy is the Lamb. Hallelujah. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord
Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Oh, worthy is the Lamb. Only the keyboard play, mga kapatid, mga magulang. Sa oras na ito, habang ang banal na Espiritu'y kumikilos sa ating kalagitnaan, the Holy Spirit led me to invite you once again. Let us surrender our whole being unto God. At bilang pagpapakita ng ating pagpapakumbaba sa Panginoon, muli i-rededicate natin ang buhay natin sa Panginoon, maging sa mga matagal ng Kristiyano, sa bawat isa sa atin. Our Heavenly Father, God is holy. Ira-rapture niya ang church na without spot or wrinkle. Isang malinis, banal, walang batik, dungis, kasalanan. Kung sa buhay po natin, alam natin meron pa tayong nagagawa na kasalanan, isuko natin sa Panginoon. Nais po ninyong muling isurrender ang ating buhay sa Panginoon habang ang banal na Espiritu'y kumikilos sa ating kalagitnaan. Pwede po ba kayo humakbang palapit sa harapan sa ating altar call na gaganaping prayer? Sige po. Yes, lalapit tayo sa Diyos na banal. Oh God, you're holy God. Banal ka, Panginoon. Kami makasalanan. Hindi kami karapat-dapat. Pero dahil sa pag-ibig mo, Panginoon, Lord, kinakausap mo kami sa oras na ito. Yes, oh Lord, narito ang buhay namin muling sinusurrender sa iyo. Lord, handa kaming magsuko ng buhay sa iyo, Panginoon. Lord, narito po ang iyong mga anak. Yes, oh Lord. Ikaw ay Diyos na banal. Wala kang katulad. O Lord, nais namin ang pusong malinis, pusong dalisay. Lord, you are here in our midst. Ikaw ay Diyos na banal at ang lugar na ito ay binabanal ng iyong presensya. Lord, nakita mo ang buhay ng bawat isa. At na mag-alay ng buhay sa iyo, Panginoon. Lord, yes, oh God. Yumuko tayong lahat, manatili na kayo ko, taas ang dalawang kamay. Awitin natin muli ito. Bigyan natin ng galang ang ating Diyos na banal. Yes, you are holy, Lord. Hallelujah. Oh God. Oh yes, Lord. Oh Lord. Siya sa atin mo ang aming mga puso, aming isipan, Panginoon. Lord, inamin namin na kami nagkakamali. Lord, nais namin ang pusong malinis, pusong dalisay. Lord, ikaw ay Diyos na banal. Yes, oh God. Yes, Lord. Yes, Lord. Lord, mag-usap ka sa puso ng ibang anak. You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy. Are you Lord God? Yes, Lord. Oh God. Oh God. Yes, Lord. Yes, Lord. You are holy. Only the keyboard. Yes, Lord. Yes, Lord. Are you Lord God? Yes, oh God. Almighty? Yes, Lord.
Yes, Lord. Worthy is the Lamb. Yes, oh God. Worthy, worthy. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy. Yes, Lord. Yes, Lord. Are you Lord God Almighty? Yes, oh God. Yes, Lord. Worthy is the Lamb. Yes, Lord. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, Lord. Holy. Ang Diyos na banal ay kumikilos sa ating kalagitnaan. Lord God Yes, Lord. Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Amen. Sumunod tayong lahat sa prayer na ito. Sabihin nating lahat, Panginoong Yesus, lumalapit po ako sa iyong harapan. Nagpapakumbaba. Inaamin ko, Panginoon, marami akong pagkukulang sa iyo. Nagkakamali ako. Sa oras na ito, Panginoon, nais ko ng pusong dalisay, pusong tapat, matuwid sa iyong harapan. Sa oras na ito, Panginoon, muli kong sinusuko sa iyo ang aking buong buhay. Maghari ka sa puso ko. Makita sa buhay ko ang katangian mo, ang kabanalan mo, ang katuwiran mo. Marami pong salamat, Panginoon. Gamitin mo po ako bilang daluyan ng kaligtasan, ng pababago ng buhay ng maraming tao. Marami pong salamat sa pag-ibig mo sa akin. Namatay ka sa krus nang dahil sa akin. Kaya't sa oras na ito, handa po ako na maglingkod sa iyo. Kasama ang buo kong pamilya. Simula po ngayon, maglilingkod sa iyo. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin. Amen. Muli mag-speak po kayo. Yes, magdeklara sa inyong buhay, sa inyong trabaho, negosyo, pamilya, tahanan, mahal sa buhay. Sige po. Yes, ikabababakam na Lord. Nag-speak po kami, O God, ng mga salita ng pagpapala sa aming pamilya. Nagsasalita kami ng biyaya, pagbabago ng buhay, kaligtasan, kaayusan. Lord, we speak, O God, miracle, healing, deliverance, good health, Lord. Yes, karabarakang na magsalita kayo. Yes, naririnig na Holy Spirit at gagawin niya yan. Yes, kikilos sa Holy Spirit. Binabantayan niya ang ating mga salita. Maging sa church, sa ministry, ginahawakan ng ating mga pastor. Yes, ikabababaka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Amen, Lord. Amen. Yes. Speak thy word. Magsalita kayo. Binabantay ng Holy Spirit ang mga salita natin. At mangyayari sa takdang oras at panahon ng mga salitang binibigkas natin. Yes, hallelujah. Oh, yes. Your name is the highest. Your name. Yes. Your name is the highest. Your name Is the greatest. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers. Yes, yes, nagbibigis tayo ng Holy
Holy Spirit. Gumagalaw ang Holy Spirit sa bawat isa. Yes, the power of the Holy Spirit is moving upon you. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, Rakashika. Yes, hallelujah. Stands above them all. Your name. Your name. Hinabago ng Diyos ang ating buhay, ang ating pagkatao, ang ating puso. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creations cry. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Holy forever. Your name is the highest. Your name, yes, Lord. It's the greatest. Oh, your name, Lord. Hallelujah. Stands above them all. Your name. Your name. Yes. It's the Nagpipilis na ng Holy Spirit. May ginagawa siya sa ating mga buhay. Oh, halakarabakanda. stands above them all. And the angels cry, holy, your creations cry, Holy, you are lifted high. holy, holy forever. Hear your people sing. Your people sing. Yes, Lord. Oh, God, you're holy. To the King Yes, of Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Oh, Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Oh, Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, yes, hallelujah, hallelujah. Yes, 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 hallelujah.
Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. Maghawak po kayo lahat ng kamay, mahawak-hawak ng kamay. Lord, nagre-release ako sa buong J Blue family, pamilya. Nagre-release ako, Panginoon. Unstoppable blessing, O God, materially, financially. Breakthrough upon breakthrough. Miracle upon miracle. O God, sa bawat pamilya ng iyong mga anak, simula sa oras na ito, there will be breakthrough upon their family, salvation, love, unity. Yes, financial breakthrough and blessing. Yes, Shikabababakanda, in the name of Jesus, I release, Shikababababakanda, Urababakanda, even divine healing and miracle and deliverance. Lord, mangyari ang mga salitang binigkas ng iyong mga anak sa kanilang katawan, sa kanilang tahanan at pamilya, maging sa mga negosyo. Oh God, oh God. Salamat. We will never be the same again, oh God. Yes, oh Karaba. Oh, yes, oh God. Oh, yes, oh God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh Lord. Yes, oh Lord. Yes, oh Lord. Oh, yes, oh Lord. Yes, oh Lord. Yes, oh Lord. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. Sabihin po ninyo, thank you, Lord. I am blessed. Thank you, Lord. I am blessed. Thank you, Lord. I am blessed. Hallelujah. Palapakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Mga lalaki, magyakapan. Lalaki, babae sa babae. Sige po, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Embrace your brother. Yes, oh Lord. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. Receive all the honor. Receive all the glory. Hallelujah. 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 Amen. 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 Maupo muna po bawat isa. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. The Lord is here. Narito ang Panginoon. Our God is a holy God. Praise the Lord. Hallelujah. Dako po tayo sa isang mahalagang gawain bago tayo mag-victory song mamaya. Pangunahan po tayo ng ating Pastor Jan sa ating giving.
Hallelujah. God is good. And all the time. Amen. Praise God. Na-bless po ba ang bawat isa sa umaga po na ito? Amen. No? Gusto niyo na po buwang matanggap ang miracle para po sa ating Panginoon? Parang mahina, parang ayaw niyo po. Gusto niyo po bang matanggap ang himala ng Diyos sa buhay po ninyo? Amen and amen. Sa oras po na ito, no, dadako po tayo sa atin pong pagbibigay. And yung babasahin po natin na scripture, no, meron po tayong kapupulutan na aral po dyan. No? I-flash po sa screen yung scripture po natin at sundan po natin sa pagbasa. Dahil ito pong scripture po natin, alam ko magbabago po ng buhay ng bawat isa po sa atin. Naniniwala po ba kayo? Ang salita ng Diyos kayang magbago ng buhay? Amen. Kaya po itong scripture po natin sa umaga po na ito, patungkol po sa ating pong pagbibigay, no, ay atin pong namnamin, atin pong nasain, at lalong-lalo na atin pong i-apply sa ating mga buhay. Sabi po dito sa 2 Kings, sa 2 mga hari, chapter 4, verse 1 to 7 po ito. At sundan niyo po sa pagbasa, ang sabi po dito, no, minsan ang asawa ng isa sa mga propeta ay lumapit kay Eliseo. Sinabi niya, hindi po kaila sa inyo na ang asawa ko'y namumuhay ng may takot kay Yahweh hanggang sa mamatay. Ngayon po, ang 2 kong anak na lalaki ay gustong gawing alipin ng isa sa mga pinagkakautangan namin. Next verse, verse 2. Yan, tingnan po natin yung verse 2. Sabi sa verse 2, ano ang maitutulong ko sa iyo? Tanong ni Eliseo. Ano bang mayroon ka sa bahay mo? Wala po, maliban sa isang boteng langis. Sagot niya. Verse 3. Sabi sa verse 3, sinabi ni Eliseo, puntahan mo ang iyong mga kapitbahay at tumiram ka ng mga lalagyan ng langis hanggat mayroong kang mahihiram. Verse 4. Pagkatapos, magkulong kayong mag-iina sa inyong bahay at lahat ng lalagyang nahiram mo'y punuin mo ng langis na nasa bahay mo. Itabi mo ang mga napuno na. Verse 5. Umuwi nga ang babae at pagdating sa bahay ay nagkulong silang mag-iina at isa-isang pinuno ng langis ang mga lalagyan habang ang mga ito'y dinadala sa kanya ng kanyang mga anak. At verse 6, hindi alam ng ina na puno ng lahat, kaya sinabi niya, abutan pa ninyo ako ng lalagyan. Puno na pong lahat, sagot ng kanyang mga anak. At tumigil na ang pagdaloy ng langis. At verse 7, pumunta siya kay Eliseo, ang lingkod ng Diyos, at isinalaysay ang nangyari. Sinabi ni Eliseo sa babae, ipagbili mo ang langis at bayaran mo ang iyong mga utang. Ang matitira ay gamitin ninyong mag-iina. Praise be to God. Ano po? So dito po sa atin pong nabasa, no, ang senaryo pag inisa-isa po natin, unang-unang senaryo po diyan, no, meron pong concern ang babae na balo, na kung saan yung asawa niya, no, isa rin sa propeta. Okay, ano po ang concern nitong babae? Meron po siyang utang. Amen, may utang siya, may utang silang pamilya, utang ng asawa niya, at ang isa po doon sa pinagkakautangan niya ay gustong kunin yung 2 anak niya pambayad utang. Meron po bang nangyayari ngayon sa panahonan natin yan? No? Kinukuha ang anak, no, pambayad utang. So dating panahon po, kung wala kang maibayad, wala kang pera, pwedeng alilain nang napag-utangan mo yung iyong mga anak. At ito po ang nangyari dito sa kwento. Dahil nga namatay itong propeta, no, wala na pong maibayad itong pamilya na ito, at isa lamang sa pinag-uutangan ng propeta at ng pamilyang ito ay gustong kunin yung 2 anak nitong babae na byuda. Amen? At sa kapanahunan po natin ngayon, no, naniniwala ako, bawat isa naman po sa atin talagang may utang, di ba? No, sino po dito, taas mo natin ang kamay kung sino po may utang. Amen? Parang ayaw niyong mapabuko. Amen, no? Lahat po tayo, no? Regardless kung ano estado natin sa buhay, lahat po tayo nagkakaroon ng utang. Kahit mayayaman pa, totoo po yun, meron din pong utang yan. No po?
So, wala pong masama sa pag-utang. Amen? Ang masama, yung hindi ka nagbabayad ng utang. Amen? Yun po yung masama. Pero, yung iba nga po no? Ginagamit nila sa negosyo. Nangungutang sila, no? Ginagamit sa negosyo para mas mapalago pa. So, meaning to say, may pag-aaral. Okay, so balik po tayo sa kwento. So, dito, since may utang po sila, no? Ano ang ginawa po ng babae? Ang ginawa niya po is lumapit kay Propeta Eliseo. So sa kapanahunan natin ngayon, kung tayo rin po, kanino po ba tayo lumalapit? Walang iba, kundi sa atin pong Panginoon. Amen? At ano po ang sabi ng propeta sa kanya? No? Bakit siya lumapit? Unang-una, kailangan niya ng advice. Humihingi siya ng advice, humihingi siya ng payo, ano yung kailangan niyang gawin. At meron pong ginawa na advice si Propeta Eliseo. Ano po ang sabi niya ng advice? No? Tanong niya, no, may question dito, ang tanong niya, ano ba ang meron ka? Kapatid, ano ang meron ka? Amen? Ano ang meron ka? So may instruction na binigay. After niyang matanong, ano ang meron ka, may binigay na instruction yung propeta. Ano po ang instruction ng propeta? Sabi niya doon, humiram ka ng lalagyan. Kasi sabi ng babae, nung tinanong siya ng propeta kung ano ang meron siya, meron lamang akong isang langis. Okay? Na kung saan ang langis po na yan, napakamahalaga sa kapanahunan po ng unang panahon dahil ito po yung primary source ng pagluluto po nila. Pag wala ka po niyan, hindi ka makakain kasi yun lang po yung pinaka-primary source ng pagluluto para may makain ang buong sambahayan. Amen? At nung sinabi ni Propeta Eliseo, yung gagawin niya, na kung saan may instruction sa Prophet Eliseo, sabi niya, manghiram ka ng lalagyan sa lahat ng kapitbahay mo. Imagine nyo po yun. Maaring sobrang dami ang kapitbahay niya nung time na yon. Dahil sa unang panahon, lalong-lalo na, no? Talagang pag yung isang bayan, talagang tumpok-tumpok po yan. Amen? At lalong-lalo na kung nasa sentro pa siya ng bayan. At ang sabi niya ay, hiramin mo lahat na yan, tapos, yung isang langis na meron ka, no, isalin mo doon sa lahat ng mga lagayan na yon. Magkulong kayo sa inyong bahay at yun yung gawin ninyo. Magkakasama kayong mag-iina. Ginawa po ba ng babae po na ito, yung iniutos po ni Prophet Eliseo? Ginawa po, tama? So, ibig sabihin, itong babae po na widow po na ito, no, meron po siyang pananampalataya at meron po siyang obedience. Sumunod siya sa instruction. Kaya po, nung sinunod niya yung instruction, nung pinupuno niya yung lahat ng lagayan, hindi niya namamalayan na lahat pala yun napuno na ng langis. At nung sinabi niya sa mga anak niya, maglagay ka pa, dalhin mo palang lagayan dito. Sabi ng mga anak, wala na pong lagayan. At nung time natin ngayon, na tumigil yung lagayan, ay tumigil din yung pagbuhos at pagpatak ng langis. Amen? So meaning to say, doon sa faith ng babaeng ito, at doon sa obedience ng babaeng ito, miracle happens. Amen? Miracle happens. Katulad po ng napag-aralan po natin, speak the word. No, dahil makapangyarihan ang salita ng Panginoon, makapangyarihan po ang atin pong declaration, no? We have to speak the word. At ano pong nangyari pagkatapos ng miracle? Anong sabi ni Prophet Eliseo sa kanya? No, ipagbili mo. Pag pinagbili mo yan, ibayad mo sa pinagkautangan at ang matira dyan, gamitin yung sambahayan. Amen? Amen. So meaning to say, there is breakthrough. Nagkaroon ng breakthrough po. After the miracle, nagkaroon po ng breakthrough. Praise God. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen? So meaning to say lang kapatid, no, ito po ay naranasan po namin personally na kung saan, no, ay yung breakthrough na tinatawag at ang himala ng Diyos sa pamamagitan po ng pagbibigay sa gawain po ng Panginoon ay amin pong nararanasan personally sa buhay po namin. Nung nalaman po namin yung kahalagahan kung paano magbigay, amen, ano po ang importansya ng pagbibigay, lalong-lalo na sa gawain ng Panginoon, lalong-lalo na sa tithes and offering po natin, no? Nilakaran po namin yon. Tinaniman po namin. Amen? Kasi instruction po ng Panginoon. Instruction niya po. At nung tinaniman, nilakaran po namin, miracle happen. Miracle happen po sa buhay namin.
Yung dating walang-wala ka, pero nagkaroon dahil sa himala ng Diyos. Amen? Dahil nilalakaran mo yung instruction ng Diyos, nagkaroon ng himala, na kung saan ang himala na ito, maraming nagbukas na oportunidad sa aming buhay. At praise be to God, glory to God, dahil lahat nyon, ina-acknowledge natin na galing lahat sa ating Panginoon. Amen? And, dahil nga nagkaroon ng miracle, kasunod is breakthrough. Amen? So, breakthrough ang kasunod dahil sa himala, dahil sa opportunity na pinagkaloob ng Panginoon, no, kasunod nun, yung breakthrough na kung saan, katulad nitong nating napag-aralan, nakabayad ng mga utang itong babaeng byuda at nagkaroon pa siya ng sobra. Amen. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo, mga kapatid, ang Diyos ay tinatanong kayo sa oras na ito, no? Ano ang meron ka? Amen. Ano ang meron ka? Maliit man yan na halaga, piso man yan, 10 piso man yan, 100 man yan, 1,000 man yan, o gaano man yan kalaking halaga. Willing ka ba na itanim yan sa ating Panginoon? Willing mo bang taniman ang future ng anak mo? Willing mo bang taniman ang breakthrough na nakahanda sa iyo? Dahil once na tinaniman mo, once na binigay mo yung pananampalataya mo doon, at once nilakaran mo, nag-obey ka, then sabi ng Diyos, there is power in His words. Dahil sabi ng Diyos, pag nagbigay ka, sabi niya sa salita niya, di ba? It is more blessed to give than to receive. Ang bibigyan, mas lalo pang, ang nagbibigay, mas lalo pang nagkakaroon. So meaning to say, pag handa kang magbigay para po sa ating Panginoon, sasabihin sa iyo ng Diyos, pagpapalain kita ng lubos-lubos sa hindi mo sukat mapangunawa. At lahat ng yan ang pagpapala ko sa buhay mo, no? Gamitin mo sa tama. Gamitin mo sa gawain, gamitin mo sa kakaunlad ng buhay mo, gamitin mo sa makakalugod ako sa iyo, sabi ng Panginoon. Now, brothers and sisters, handa na po ba kayong magtanim para po sa ating Panginoon? And once you sow, there should be faith. Kailangan may pananampalataya. Dahil pag walang pananampalataya, pag may duda, kahit kapiraso man, hindi mo makakamtan yung miracle, hindi mo makakamtan yung breakthrough. Kaya pag dineclare mo, Lord, itatanim ko to, 100 folds will bring back to me. Kaya dideklara natin yun dahil makapangyarihan ang salita po ng Panginoon. Kaya tayo po tayo at itaas po natin ang ating mga kaloob sa atin pong Panginoon. At bago po nating ipanalangin po ang kaloob po natin, no, ay pwede bang ipikit natin ang ating mga mata? Tapos, dyan sa kinatatayuan mo ngayon, magdeklara ka ng mga bagay ng multiplication para sa iyong itatanim sa oras na ito. Dahil inaanyayahan ka ng Diyos to speak blessing. Inaanyayahan ka ng Diyos na magtanim para sa kaharian niya. At ikaw, sa pamagitan ng pananampalataya mo, ay aani sa takdang panahon. Hallelujah. Lord, we declare kung ano man ang itatanim po namin sa oras na ito. Lord, we declare multiplication in the mighty name of Jesus. Lord, we declare, Panginoon, that hindi po ito mawawala ng kabuluhan in the mighty name of Jesus. Lord, we declare na ang itatanim namin will bring back 100 folds sa bawat isa po sa amin. Salamat ng marami, Panginoong Jesus. Sa oras po na ito, Panginoon, kami po ay nagpapakumbaba sa iyo. Kami po ay nag-acknowledge, Lord, ng lahat-lahat na ginawa mo sa aming buhay. Salamat, Panginoon, dahil nakatayo kami sa oras na ito sa pamamagitan ng iyo pong kapangyarihan, sa pamamagitan ng lakas na iyo pong pinagkaloob. At Lord, salamat sa lahat ng bagay na meron kami, sa pamamagitan po ng talento na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat din, Panginoon, dahil ang lahat-lahat po sa aming buhay, ikaw, Panginoon, ay may akda. Kaya, O Diyos, sa oras na ito, pinananampalatayaan namin, Panginoon,
ang lahat ng ihuhulog at itatanim namin sa iyong gawain in the mighty name of Jesus. Ang lahat-lahat po na ito, Panginoon, ay Lord, magkakaroon, Panginoon, ng pag-ani sa takdang panahon. At ang pag-ani po na ito, Panginoon, ay hindi lamang 1-2 piraso, bagkos ito, Panginoon, ay hitik na hitik sa amin po mga buhay in the mighty name of Jesus. Dahil, oh God, pag anak ng Diyos ang nag-ani, Lord, walang sukat mapaglagyan ang lahat po ng aming aanihin in the mighty name of Jesus. Kaya, oh God, salamat ng marami. Nagbibigay kami, Panginoon, para po sa iyo. At Lord, ito ay ginagawa namin as our, Panginoon, love for you. Hindi dahil sa obligasyon namin, hindi dahil sa napipilitan kami, pero, Panginoon, dahil mahal ka namin, O Diyos. Salamat, oh God, ng marami. Ikaw na po ang bahala sa aming pamilya, sa lahat po ng sources ng aming pong pinagkakakitaan, sa aming trabaho, sa aming negosyo, at sa lahat ng bagay, Panginoon. Lord, palalawakin mo pa ito, Panginoon, in the mighty name of Jesus. At Lord, I declare open heavens sa bawat isa po sa amin, na kung saan kami, Panginoon, ng mga anak mo, ay pagpapalain mo ng lubusan. Salamat, O Diyos. Itinataas mo namin ang kaloob po na ito sa iyo, at ikaw lamang mapupurihan sa pamagitan ng kaloob po na ito. Salamat, we honor you, we praise you. In Jesus' name we pray. And everyone says, Amen and Amen and Amen.
Malakas na palakpak po uli sa ating Panginoon. Hallelujah! Praise God. Purin po ang Diyos sa buhay na makabataan po natin from Salinas. At nakita po natin, at katulad po ngayon, dadako tayo sa ating Holy Communion. Ano po? When Jesus came to this earth and He died on the cross of Calvary, He break the power of sin. No? Winasak niya, dinurog niya ang kapangyarihan ng kasalanan. Kaya bawat isa po sa atin, mabubuhay na tayo sa katuwiran at kabanalan ng Diyos. Amen po ba? No? Tinatawagan natin ang ating mga Asher. And then, when He died on the Calvary, siya po ay, He break the power of curse, yung kapangyarihan ng sumpa. Kaya wala na tayo sa ilalim ng sumpa. Huwag nyo na angkinin. Kaya kami high blood kasi yung mga ninuno ko high blood din. Nasa sumpa kami. No, naputol na po iyon. Huwag nyo na angkinin. No, pinalaya na tayo ng Panginoon, pinagaling na tayo. No? Kaya daw may sakit na ganito, ganyan, ay may sumpa sa ninuno, tayo po'y na-redeem na ron, wala na po tayo doon. No, na-break na yon at dahil ang Panginoon, sabi ng Galatians 3:13, we are redeemed by the curse of the law. No, natubos na po tayo sa sumpa, kaya pinalaya na tayo. At ganun din, He break the power of sickness and diseases, yung mga sakit, karamdaman, ay pinagaling na tayo ng Panginoon. Sabi niya sa kanyang mga sulat na tinaglay, pinagaling na tayo. Past tense na. Kaya i-claim na po natin yung healing na binigay ng ating Panginoon. Amen. Sige po, tayo manalangin. Panginoon, sa amin pong Holy Communion na gaganapin, i-bless niyo po ito, Panginoon. Magbigay po ito ng kalusugan pa na aming katawang lupa at inaangkin namin na sa iyong mga sugat at latay na tinaglay, pinagaling mo na po kami. We claim healing, we claim deliverance, we claim victory, O God. Pagpalain niyo po ang aming pakikibahagi sa banal na hapunan na ito, ang tinapay na simbolo ng katawan at ang dugo mo, simbolo ng dugo na nabuo sa krus, ang na ito naming inumin. I-bless niyo po ito, Panginoon. Salamat sa katagumpayan, salamat sa himala, salamat sa biyaya. Kaya po, Panginoon, inaalaala namin ang iyong kamatayan sa krus at ang iyong tinanggap na 39 na latigo sa iyong katawan. Pinagaling mo na po kami. We thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Sige po. Kumuha po kayo at isa, sabay-sabay lamang po tayo. Tumayo po ang meron na at awit lamang tayo sa Panginoon. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, makibahagi. Ito tinapay ng buhay, kanin mo, makiisa. Yan ang katawang pinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Saron bagong tipan. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't makiisa. Yan ang katawang lumana upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigis. Lord, narito po ang tinapay, simbolo yung katawan. I-bless niyo po ito, pati na ang juice.
Salamat po, Ama. Inaalala namin na ang katawan at dugo ng Panginoon na bayubay sa krus at nabuhos para kami tubusin sa kasalanan. Ito po aming panalangin. Amen. Sabay-sabay natin kainin. At inumin po ang juice. Amen. Sige po, pasan nyo lang pakanan, pakaliwa. Ulit po kunin ang ating mga asin. Manatili tayo na sa diwa ng panalangin. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tayo manalangin. Yes, Lord, ang pag-ibig mo, Ama, pagpapala ng Diyos, Anak, at pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumaamin ngayon at kailanman. In Jesus' name, Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Maupo pong lahat. Praise God. Habang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos, dako po tayo sa mahalaga announcement. At pagkatapos po nito ay si Reverend Stella may share. Amen. Praise. Yan. Announcement po. Yan. Please stay after the service for our eating fellowship po. And after po ng ating eating fellowship, wala na rin pong uuwi dahil tuloy-tuloy na rin po ang ating program para po sa ating Family's Day with the Lord. And ito po yung ating iba pong announcement po. So meron po tayong prayer and fasting this coming September 7 to 9. Yung prayer list po isasenda lang po sa ating GC po na Jesus Be Lifted Up po sa Messenger. And yung ating prayer matters po, tuloy-tuloy po yan. Every Monday po yan ng 7:30 p.m. Bukas po makakasama po natin si Pastora Vicky para sa ating prayer matters. And yung mga prayer request po natin, pwede po nating i-message po sa ating GC or pwede po tayo mag-PM po sa kay Brother Henrik po. And Tinig ng Pag-asa every Thursday po ng 7:30 p.m. sa ating Facebook po yan, live po. And dito po yung ating mga upcoming events. Yan, magkakaroon po ng youth service sa September 21, 2 p.m. po yan na ang title po is Strengthen Your Core. So invite po lahat po ng youth na available po that time po na umattend po sa ating youth service. And worship, word and prayer night sa Friday po yan, September 26. So last week po yan ng September. Ito po yung magsisimula ng 8 at mag-e-end po ng 12 midnight. So we invite po lahat po ng available po na mag-join po tayo sa ating prayer night po. And magkakaroon po tayo ng bagong online show na ang title po is Receive It Now. So magsisimula po to sa September 29, 2025. So abangan po natin to sa ating Facebook page ng 7 p.m. Naka-live po yan sa Facebook po, na Jesus Be Lifted Up Church. And Speak Life. Ayan, nagbabalik po ang ating Speak Life. Starting naman po yan ng September 25. 7 p.m. din po sa ating Facebook page. And last but not the least, wag po natin kalimutang mag-like, follow, and subscribe po sa ating mga social media accounts. Sa Facebook and YouTube po, Jesus Be Lifted Up Church. And Instagram po, kung meron pa pong mga hindi po naka-follow sa ating Instagram account na JBLU_church. So, yun lamang po. And meron po tayong mga first-timer po. We invite po yung si Ju Yang O. So, pwede po bang i-assist po ng ating ushering po yung ating first-timer? Luis Renyeva at si Ronena Vergara. So, we invite po ang ating mga first-timer and ipagpipray po tayo ni Bishop. Pakilapit lamang po sa harapan para ipag-pray natin sila. Ayan. Praise God. Hindi aksidente kung bakit kayo ay naririto. No? Ito'y plano ng Diyos na kayo'y dumako rito. Ito ay plano niya. No? Kaya ipagpe-pray namin kayo sa ating Panginoon. May mga first-timer na bata. Ayan. Sige, ito natin lahat ang kamay natin sa kanila. Panginoon, salamat po sa buhay ng
aming mga kapatid na ito na nagbigay ng panahon sa iyo upang makinig sa iyong salita. Sa iyo ay walang aksidente. Ito'y plano mo kung bakit sila naririto. We pray, Lord, na hindi ito ang huli ng kanilang pagdako sa gawain mo, kundi ito ang simula upang patuloy sila makinig sa iyong salita at makilala ka sa tama't Bibliang paraan. I-bless niyo po ang kanilang buhay, ang kanilang pamilya, at mauhaw pa sila sa iyong presensya, sa iyong salita. Salamat po, Ama. Alam po namin ang salita mo hindi babalik sa iyo na walang kabuluhan. Ito'y binabantayan mo upang ito nga ay maganap. Salamat, Lord, na marami. We praise you, we honor you. In Jesus' name, amen. God bless you. Ayan. Ayan. Bless. Ayan. Amen. Sige po. Okay. Bago po natin maging ng mga may birthday celebrant, ay sige po yung mga nasa likuran, dito muna po kayo. Goy, sinenda ko sa iyo yung yan. Alam niyo po, doon sa nadaluhan namin, yun nga po, kaila Apostle Rene Carillo, yung pong inantinan namin doon na Bishops and Pastors Congress, libre po yun. Pati tulugan, aircon, may toilet bawat room, at napakaganda po yung kanilang hall na siguro 12 nito kasya doon sa kanilang hall. Ayan. At makikita po natin, Goy, meron ako sinend sa iyo, i-focus mo yung huli yata. Yan na ba yun? 3 lang sila. Alam nyo, bago mag-preach yung mga tagapagturo, meron po silang tinatawag na banquet. Yan, yung po yung mga makikita nyo po rito. Ayan nga po yung tithes offering nila. Meron po silang TV radio. Meron po silang mission travel. Ayan. Tapos, yung mission of love. Marami po yan. Merong sa youth, merong sa prayer and fasting, meron sa children, merong evangelism, ang dami po, no? At talagang lahat naman po ay nag-support, na-bless dahil nga po, kita naman po yung kanilang ministry, Jesus is our shield ministry worldwide, ay napakalaki na po yung gawain nila buong mundo at meron silang 6 na TV program, tsaka radio, parang 36 yung radio program nila, no? At ngayon po, yan po yung harapan ng church nila, Bali Camp, ano pa lang nila po yan, doon sa Metresi nga. No, one day, makakarating po tayong lahat dyan, kasi po sabi ko doon sa secretary, sa next year na ano natin ay magjo-join na lang tayo sa kanila kasi maganda yung facility, hindi mo na problema, tubig, tulugan, no? At pati yung mga pastor, hangad ko po na makadalo doon talaga lahat. Grabe po, kahit mag-register ka ron ng 4,000, 5,000, sulit na sulit po. Pati sa mensahe ng Diyos, talagang yung mga pastor natin ay blessed na blessed kahit ako po. Grabe, no po? So ngayon, ay tinatawagan natin si Rebistela, meron po siya i-share sa atin, ano? Ayan. Amen. Praise God. Katulad nga po nabanggit ni Bishop, no? Doon po sa ganung pagkakataon, doon ipinakita ng Diyos na sa pamagitan ng bagay na yon, inaalis tayo ng Lord doon sa spirit of greediness, no? Kasi, di ba, katulad nga nung Galatians 2:20, anong sabi doon sa Galatians 2:20? I have been crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God that loved me and gave Himself to me. No? Alam nyo, sa totoo lang po, yun yung unang-unang verse na hinayaan ng Lord na matanim sa aking puso. Kaya siguro, kahit pagka-graduate ko, talagang focus ka agad ako doon sa paglilingkod sa Panginoon. No? Naroon po na isa pong kapahayagan ng Diyos na para po ito'y maging totoo sa ating buhay, na hindi na tayo ang nabubuhay, kundi ang ating Panginoong Hesus. Na sabi nga tayo ay patay na sa sarili, medyo ano lang po yun, no? Gusto ko lang anuhan. Kapag po halimbawa ay kasi di ba kapag ang patay, ibig sabihin pag patay, wala nang emosyon, no? Wala nang ano. Every time na, ako po, yun na itinuro sa akin ng Panginoon every time na halimbawa ay magagalit ka, o magtatampo ka, or ano, alam nyo, bigla pong paalala sa akin ng Panginoon yung Galatians 2:20.
pag pinaalala sa akin ng Panginoon yung Galatians 2:20 that I have been crucified with Christ, alam niyo po ang sinasabi ko sa Panginoon, Lord, nabubuhay po ako sa aking sarili. No? Patawarin niyo po ako, tulungan niyo ako, Panginoon, nabubuhay ako sa sarili ko kasi gusto kong magalit eh. No? Ibig sabihin, tuturuan tayo ng Lord na mag-humble sa Kanya, magtiwala sa Kanya. At nandoon po, minsan nga nasasabi ng aming mga anak, si Mama parang hindi nagagalit. No? Bakit? Kasi nga ang Lord na magtuturo sa atin eh. Every time na nameron na gusto mong magtampo, gusto mong magalit, halimbawa meron kang napakinggan na parang pinipersecute ka o may sinasabing hindi maganda sa iyo, no? Imbis na magalit ka, kasi po pag nagalit tayo, hindi natin makikita yung kalooban ng Panginoon. No? Kaya para po mapagtagumpayan natin yon, no? Kung kabisado niyo yung Galatians 2:20, i-declare nyo at pagkatapos, humingi tayo ng tawad sa Panginoon, no? At sabihin natin, Lord, tulungan niyo ako. Nabubuhay ako sa sarili ko. Bakit? Kasi nagagalit ka eh, no? At praise the Lord, katulad ng ating pinag-aralan, the Lord will transform us from glory to glory. Kaya makikita nyo, mapapagtagumpayan nyo, anuman yung mga pagsubok, anuman yung mga negative, no? Alam niyo, meron pang isa pong pagkakataon na nung kami ay nasa persecution, no? Bago kami napunta dito, talagang kung ano-ano pong mga salita ang naroon na binabato sa amin. May time na may nagsabi sa akin, ang sabi niya, Pastora, bakit? Eh sabi po meron ka daw kinuhang pera, no? Sa school. Ang unang-unang tinuro sa akin ng Panginoon, kapag totoo, anong dapat gawin? Humingi ng tawad. Kasi yung iba, totoo na, nagagalit pa. Kami yung kasalanan. Kapag totoo, Panginoon, patawarin niyo po ako. Pag hindi totoo, Panginoon, patawarin niyo po sila. Dalawang bagay lang ang dapat nating gawin, no? Kaya alam niyo, nung sinabi po yun sa akin, dahil nga, sabi nga, let's speak positively. Ang salitain natin ay yung katotohanan. Alam niyo po, hindi po ako naroon na, sino nagsabi? Bakit? Kaya hindi po. Ang tinuro po sa akin ng Lord, speak positively. Ang naging sagot ko po doon sa nagsabi sa akin, sabi ko, oh, praise the Lord. Magkaka-blessing ako. No? Kasi sa sarili ko, alam ko hindi totoo eh. Ba't ako magagalit? Di ba? Pag alam niyo na hindi totoo, huwag kayong magalit. Pero pag totoo, humingi tayo ng tawad. No? Hindi pa rin tayo dapat magalit. Kaya alam niyo na sinabi ko, Lord, oh, praise the Lord, magkaka-blessing ako. No? Kaya ibig sabihin, hindi ko na nagatungan yung sinabi niya, kundi sinabi ko yung positive. Alam nyo, after a week, nagka-blessing nga po ako. Bigla pong hiningi po ng Diyos yung kuya ko na nasa US, pinagbibigyan kami ng tagpa $500. No? Kaya po napakahalaga po nitong ating tema ngayong buwan na ito. No? Dito natin makikita ang miracle ng Lord. At sa pagkakataon pong ito, ito po ay naroon na sabi nga po ay isang revelation. No? Nung kami po ay umattend doon sa Pastor's Congress. At ito po ay yung tinatawag na thank you offering. No? Thank you offering. Dahil noong pong na-share po na asawa po ni Apostle Carillo na one time daw po nagkaroon ng ganyan ng service, pinagpray ang mga may sakit, no? At naroon marami ang gumaling. At pagkatapos daw po noon, pagpunta niya doon sa may likuran, meron siyang nakita na naka-wheelchair, no? At iba pa rin yung kanyang yung kanyang countenance o yung kanyang mukha na parang talunan o Sabi niya, "Oh, hindi ka pa nakakatayo, hindi ka pa tumatayo?" Hindi pa po sabing ganon. Nagpray na ng kagalingan, no? Ibig sabihin, kapag po kasi ang mahalaga, yung pagtanggap natin, yung belief, yung pananampalataya natin, no? At alam niyo, sabi niya doon sa taong naka-wheelchair na yon, ang sabi niya, magbigay ka ng thank you offering mo. Ganun, sabi niya, ganon, biglang lumabas yun sa bibig niya. Tapos po, iniwan na niya, pumunta na siya at merong Maya-maya po, nagulat siya.
Kasi nagkakagulo doon sa likuran, doon sa merong kung nasaan yung ano. Bakit? Dahil yung naka-wheelchair na yon, yung nakaupo sa wheelchair, no? Biglang tumayo, nakalakad. Nag-manifest yung miracle na nais niya. Amen? No? At yun nga po, naroon na ang isa sa kapahayagan na ibinigay ay noong nagkaroon ng, sabi nga ay ng problema. Dahil di ba marami ang sumusunod sa ating Panginoon. May time pa na halos nasa ilang sila. Mahigit 5,000 kalalakihan lang ha. 5,000 kalalakihan ang sumunod sa ating Panginoon. Pwera pa yung mga asawa, yung mga anak. Kaya sabi nga ng mga Bible scholars, siguro mga mahigit 10,000 yon. Kasi kung may asawa, di times 2 yung 5,000. Eh may mga anak pa. No? Kaya napakarami talaga. At nagkaroon ng problema. Ano yon? Maggagabi na. Walang kakainin. Mahigit 10,000 na problema yung mga disipulo. Kaya tinanong nila ang Panginoon. Sabi nila, Panginoon, sabi nila, teacher, guro, no? Ay, anong dapat natin gawin? Pauwi na natin sila, wala tayong papakain sa kanila. No? Malayo pa naman. No? Naroon na, sabi nga ay, wala tayong pwedeng ibili para sa papakain sila. Pero alam niyo po, may isang bata na lumapit sa ating Panginoon. Nagbigay siya ng 5 tinapay at 2 isda. Ano ang ginawa ng Panginoon nung ito'y tanggapin? Ito ay ipinagpasalamat sa ating Panginoon. No? Ipinagpasalamat yon sa ating Panginoon. At nung ito'y ipinagpasalamat, ano ang nangyari? Nagkaroon ng miracle of multiplication. Nung inumpisahan na hati-hatiin yung mga tinapay, yung isda, napakain lahat. Napakain lahat ang mahigit 10,000 tao, no? 5,000 kasi lalaki lang, kaya mahigit 10,000 yon, no? At alam nyo, naroon po na hindi lamang basta napakain. Yung kanina nga na na-share ni Pastor John, pagkatapos na maubos na yung lalagyan huminto. Di ba? Huminto yung pagdaloy ng langis. Pero noong miracle talaga na nanggaling sa Panginoon, ano nangyari? Mayroon pang natira, no? May natira pa. Ilang bakol ang natira? No? Sino dito yung nakabasa na nun? Mukhang hindi niyo pa nabasa. 12 bakol. Ano ibig sabihin ng bakol? Parang basket yon, di ba? 12. At sa palagay niyo, kanino binigay yon? Ha? Doon sa bata. Kasi doon galing yung 5 tinapay at 2 isda. No? Ito pong naroon na revelation about thank you offering. Naroon po na, sabi nga, sa ating pong halimbawa may mga prayer request tayo, ay katulad nga na nabanggit ni Pastor Jan, napakaganda po, no? Napakahalaga na sa bawat prayer request natin, yung mga specific, mag-ano tayo ng ating thank you offering. No? Dahil, ang sabi dito sa John chapter 1 verse, tingnan po natin, John chapter 1 verse 57, John chapter 1 verse 57. Ilabas mo nga dyan, ano. Yan. At sinabi niya sa kanya, ang Panginoong Yesus ang nagsasalita dito. Sinabi niya sa kanya, katotohanan, sinasabi ko sa iyo, makikita niyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manaog sa ulunan ng anak ng tao. No? Ito pong isang pagkapahayagan na ito, makikita po natin na sa bawat pagbibigay pala natin ng ating naroon na thank you offering natin, no? Pinangungunahan na kaagad natin na tayo nagpapasalamat doon sa ating prayer request na yon. Ito daw po ay, sabi nga po, nagbubukas ng langit at yung mga anghel, yun ang nagdadala sa harap ng ating Panginoon. No? At pagkatapos po noon, sila rin ang magbababa ng answer doon sa ating prayer request. No?
Kaya nung pong time na yon, naroon po na nagkaroon po ng activation, no? Na hayaan natin na by faith ay gawin natin to. Kaya nagbigay ng mga prayer requests, no? Anuhin nyo yung mga prayer requests nyo, isulat nyo. And after that, ay taniman natin through our, sabi nga, ay thank you offering. Kaya thank you offering. Alam nyo, nakakatuwa po doon, no? Yung pong kanilang lalagyan na ipinakita kanina, 15 po yun, no? Pag medyo ano tayo, uy, ang dami, no? Pero dahil natuto nga sila, naturuan sila, no? Kasi yun, specific every need eh. Bakit 15 yun? Kasi merong offering para doon sa mga nag-aayuno, no? Kasi meron daw po silang pinagawang house and lot. Nagpagawa sila ng bahay, 3 floor, no? Almost 7 years nga daw yung bago natapos. Pero nung matapos, ang sabi ng Panginoon sa kanila, ibigay mo yan sa ministry at yan ang gagamitin para sa nagpe-pray and fasting. Kaya po sa kanila, lahat po yung mga nagpe-prayer and fasting, nag-i-stay po doon sa 3 floors na yon na house and lot na ipinagkaloob nila apostle doon sa Panginoon. Doon sila nagpe-prayer and fasting, no? Merong para sa prayer and fasting, meron sa radio, kasi nga po yung radio nila ay sabi nga for almost how many years? Hindi napuputol, no? Hindi napuputol, dire-diretso. Bakit? Dahil naroon po yung provision ng ating Panginoon. Nakakatuwa nga po yung patotoo niya tungkol doon sa nung una magbukas siya ng radio offering, radio ministry, na alam niyo nung una po, ayaw maniwala yung manager sa kanya noong station. Anong ibabayad mo? Kasi po, naranasan din namin nung kami po ay nasa Mindoro na nag-start kami ng radio ministry, no? May bayad po talaga. May bayad kapag nagkumuha ka ng airtime, no? At depende pa yon sa time o sa oras na kukunin nyo, yung halaga. Nung time daw pong yon ay naroon na, sabi nga niya ay, lagi siyang kinukutya, lagi siyang naroon na dinidare nung manager. Paano babayaran, no? Pero alam niyo, sabi niya nga, kapag naroon ang malapit na ang bayarin, no? Naroon talagang umiiyak siya, niluluhod niya sa Panginoon, at naroon po 2 days before ng bayaran, gumagawa ang Diyos ng kaparaanan. May time na merong isang kapatiran, hindi siya sa church nila, sa ibang church siya, no? At naroon na taga Pangasinan niya tayo, nagbenta siya ng house and lot. Nung maibenta niya yung house and lot, pupunta sana siya doon sa church nila para ibigay yung kanyang tithes and offering. Pero alam nyo, idinako yung paa niya doon po sa bahay ni Apostle Carillo. At naroon na sinabi nga na pinabibigay ng Diyos yun. Bakit? Sapagkat kailangan para sa radio ministry. At alam niyo po, nakakatuwa, no? Naroon po na yung manager na yon na lagi siyang dinidare, lalo na pag malapit na ang bayaran, no? Sabi nga ni Apostle Carillo, namatay na yung manager na yon, yung aming radio ministry, hanggang ngayon buhay na buhay pa. Bakit? Dahil sa kapangyarihan ng Diyos, no? At praise the Lord, noon pong pina-activate sa amin yung yung tungkol sa hindi sabay na, yung mag-write kayo, no? Pina-activate sa amin yung tungkol sa thank you offering, no? Yun nga, merong prayer request, no? At naroon na, may prayer request box ba? Ito, prayer request. At tapos yung alam niyo po, by faith, ay naroon po na sabi nga po, na tinanggap ko yung revelation na yon, no? At ako po ay nagkaroon ng prayer request at nagtanim ako doon sa thank you offering. At alam niyo, praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Kung ano yung prayer request ko, nangyari at naganap after a week, no? Tuwan-tuwa po ako. Sabi ko, Lord, talagang grabe ka. At tuminsan po, nakaano ko yung ating pastora. Yung pastora natin sa Mindoro, si Pastora Irene. Bigla ko pong nakita yung yung message niya. Na sabi niya, praying for a new laptop for my daughter. Nakalagay na ganon.
Pinagpe-pray niya daw na magkaroon ng bagong laptop yung kanyang anak na nag-aaral ngayon sa Manila, no? Bigla ko pong na-share sa kanya itong thank you offering. Ang sabi ko sa kanya, sabi ko, Pastora, mag-thank you offering ka kay Lord para dyan sa laptop na hinihiling mo o pinagpe-pray mo. Nung una, nag-message siya, thank you Lord for the new laptop. No? Minessage niyang ganon. Sabi ko, Pastora, hindi lang basta sasabihin o idideklara, tataniman mo. No? Yun yung ng thank you offering. Taniman mo at makikita mo, tapos in-explain ko nga yung at alam nyo, sabi niya, praise the Lord, Pastor, sabi niya, Reb, gagawin ko po yan, no? Gagawin niya daw na tataniman ng thank you offering, yung kanyang prayer na yon about doon sa, ng kanyang anak, laptop ng kanyang anak. At alam nyo, praise God, naroon po na after ng bigla po siya nag-message sa akin. Sabi niya, praise God, ang bilis po sumagot ni Lord. Sabi niya gano'n, no? Ang bilis po sumagot ni Lord. Meron na pong bagong laptop ang aking anak. Amen? Itong sa thank you offering, ang revelation nito, ito yung sa specific na kailangan natin o yung request natin sa ating Panginoon, no? Yung specific. At ang nga po nito ay naroon na, sabi nga po, yung pagpapabukas ng langit ay sa pamagitan ng ating pagpapasalamat sa Kanya, no? Pagpapasalamat sa Kanya, pagbibigay natin ng ating thank you offering. Kaya makikita nyo po, isa doon sa basket nila yung thank you offering, no? Siguro yun yung every time na merong, dahil na-educate na nga sila, yung mga naroon na may mga prayer requests or ay talagang sila doon sa thank you offering. At alam nyo, nakakatuwa po dahil nakita namin yung manifestation, no? Kung makakapunta po kayo doon, at yun nga, sinasabi nga sa amin na yung mga may negosyo doon talagang grabe. No? Grabe yung pag-unlad, kaya hindi sila takot. Kasi minsan nga tayo, iisang basket, iisang lalagyan lang yung natin, parang takot na takot tayo. Pero alam niyo, sabi nga ni, kapag tayo daw ay nangarap o nag-dream na we must live like Jesus, makikita natin ang ating Panginoong Hesus, ibinigay niya ang lahat. Sabi nga, iniwan nga niya ang langit Bumaba siya dito sa lupa. Siya na mayaman ay naging mahirap para sa atin. Ibig sabihin, talagang wala yung, wala yung self, niya, no? Kundi yung kalooban ng Diyos, no? Yung kalooban ng Diyos ang siyang gawin. No? Kaya, nakaka-bless po dahil grabe yung revelation nitong thank you offering. Kaya ito po ay pwede nating naroon na, sabi nga, i-activate natin ngayon. Sino man yung may mga prayer request, isulat nyo, no? At pagkatapos po nun, taniman natin sa ating thank you offering. Let's do it by faith. At ipaparanas yon sa atin ng Panginoon. Ako po, praise the Lord, personally, na-experience ko yun, Kaya, pwede natin itong ituloy sa ating mga churches, no? At yun nga, pwedeng halimbawa, nasa bahay ka pa lang, o nakatulad po si Pastora Irene, no? Nandun siya sa bahay nila nung i-share ko yung thank you offering. At dahil lang sabi niya, Rep, gagawin ko po ito, no? Maaring nagtabi na siya, o sabi ko, taniman mo, alam ng Lord ang niyan, no? At praise God, bigla na lang, no? Naroon na, sabi nga kahit siya nagulat, tuwan-tuwa siya, sabi niya, Rep, natanggap ko na, no? Kasi ang sabi nga sa Bible, makikita mong bukas ang langit. Ang sabi sa John 1:57, no? Na naroon ang mga anghel na aakyat panaog para i-deliver ang ating mga prayer request. Amen? Kaya sa umaga pong ito, let's activate it by faith, no? Hayaan natin na ito ma-activate natin by faith at makita natin, maranasan natin yung kanyang kapangyarihan. Lalo na po sa ating kapanahunan, nasa last days na tayo, talagang marami tayong pagdadaanan na mga pangangailangan. Matuto tayo na mag-umapaw ang pagpapasalamat sa ating Panginoon. Amen? Kaya kung kayo po ay nakakuha na ng prayer request at may prayer request kayo, just write down yung prayer request at kung gusto niyo po itong taniman niyo po, no? At makikita natin, katulad ng kanyang sinabi, we will declare it. No? Sasabihin natin,
itong sinabi ng Diyos sa John 1:57, makikita natin bukas ang langit at magpapanaog ang mga anghel para i-deliver yung ating mga prayer request. Amen? Kaya sige po, yung mga nakapagsulat na, pwede na pong ilagay dito sa ating prayer request box, no? Ang ating mga prayer. Yung mga walang sino yung meron? Papel. Sige, habang natin, mag-special number daw ang at mamaya ipagpe-pray natin. Apeng ang papel, susulatin ako. Baba mo kayo, bakit yung malaglag, oh. Kasi plastic lang, baka mabasa, tabi na lang, oh. Ayan, that's good. Oo nga. Lapag na lang, ka. Believe my doubts are burning like
Okay, sige po, pag-pray natin. Kahit dito na lang. Ay yung ating mga specific prayer requests at yung ating tanim. Father, in Jesus' name, thank you, Lord, for that revelation, Lord, na binaba niyo, Panginoon, sa pamagitan ng inyong mga lingkod at sa oras na ito, Panginoon, by faith, and we claim it, Lord, that revelation, Lord, will manifest to your people. Lord, sa amin po mga specific prayer requests, Panginoon, na nandito, Lord, at ito'y tinaniman namin, Panginoon, thank you offering, Lord, na magpapabukas ang langit. Father, we pray, Lord, sa mga anghel nyo na kunin ang mga prayer request na ito, Panginoon, at dalhin diyan sa trono ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon. At Lord, hallelujah, padalan nyo rin ang mga anghel nyo na magbababa ng mga kasagutan sa inyong mga anak, Panginoon, na nagbigay ng mga prayer request na ito. Salamat sapagkat kayong unang-una na nakakita, Panginoon, at nakabasa, Lord, ng kanilang mga prayer request. Kaya alam namin na ngayon pa lamang, Panginoon, ito'y tutugunin nyo na. Pakikita nyo, Panginoon, ipararanas nyo ang inyong himalak kapangyarihan, O God, sa buhay ng bawat isa. At salamat sapagkat kami may katiyakan na lahat ng aming hilingin sa inyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ito ay tunay na sinasagot nyo, Panginoon. Marami pong salamat at hayaan nyo po na itong mga aming thank you offering ay maging mabangong samyo sa inyong harapan, O God, upang mapadali, Panginoon, mapabilis ang Lord, ang delivery, Panginoon, ng aming mga kasagutan sa prayer request namin. Thank you, Lord. We claim it, we declare it, in the name of Jesus. All the glory, the honor, the praise, and thanksgiving ay ibibigay namin sa inyo, ipapatotoo namin sa inyo na kayo nga ay totoo sa inyong salita. Kung kaya't ito'y aming patuloy na idideklara sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise God. Amen. Pagpe-pray po natin lahat na may kaarawan ng buwan ng Setyembre. Sige po, pumunta sa harapan lahat na may kaarawan. At kahit lumampas po tayo sa time at minsan lamang po ito. Quarterly meron tayong join at lahat ng may kaarawan. Pati anniversary ng kasal kung meron pa ng September, lapit na rin po kayo sa harap. Lahat ng may birthday. Ayan, si Pastor Rashik, September 3 no ipanganak, parang bumabagyo. Ayan. Ayan. Sino pa po September na may birthday? Pag-pray po natin. Ayan. Praise God. Ang daming September Amen, amen. Brother, kailan ka? Oh, lapit na rin. December. Oh, kita-kita tayo doon. Sige po, ito natin lahat ang kamay natin sa kanila. Kuya Rene, Sister Julie. Oo nga, naano ko Brother Rene. Amen, amen. Biglang inano sa akin, September pala hindi ko na maalam Panginoon, salamat po sa buhay ng iyong mga anak na ito. Hindi lamang naranasan namin ang physical birthday, kundi ang spiritual birthday, O God. Narito po ang iyong mga anak sa harapan. Lord, as I lay my hands upon them, I release, Lord, your favor upon favor, blessing after blessing. Lord, long life, good health, O God, in Jesus' name. Lord, i-bless niyo po ang iyong mga anak at patuloy nilang maranasan ng overflowing blessing na nanggagaling sa iyo. Lord God Almighty, malusog na katawan, mahabang buhay, pagpapalang physical at spiritual. In Jesus' name, Lord, salamat. Lord, sinagot mo na mga prayer request po nila sa iyo at nangyari na ito dahil ang mga anghel ay panik-panaog na dala ang prayer request namin sa iyong kaharian at pagbaba niya, dala na ang kasagutan. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Pinagpala mo na po ang buhay ng bawat isa at sinagot mo na ang mga panalangin ng puso po nila. We thank you, Lord. We honor you, Father God. In Jesus' name, amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kulang ata cake mo. Happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati. Kulang. Maligayang bati. Isa pa pala kay Kuya. Mas malaki kay Kuya. Maligayang bati. Amen, amen. Mag-wish kayo. Tapos, mag-blow. Ayan. Sige, blow nyo na. Sabay kayo. 1, 2, 3. Amen, amen. Sandali na. Kukunan kayong picture. Isa pa kay Kuya Rene. Ayun. Nahuli siya ng punta sa harapan, kaya nahuli rin yung cake niya. Ayan. Pero may blessing pa rin. Bilis, bro. Ayan. Praise God. Amen, amen. Bago i-blow ni Kuya, mag-wish muna siya. Hawa, Kuya. Ayan, talaga special si Kuya. 2, 3. Amen. Praise God. Picture, compress. Picture, Kuya. Pipicturean. Asa yung cameraman natin? Abi, ito pala. Ayan, kuha lahat. Oy, Maya, steady ka lang sa mami. Tayo. Isa pa. Ayan. Okay, happy birthday. God bless. Amen, amen. So, thank God. Hallelujah. Tumayo po tayong lahat para sa ating closing prayer. Ayan. Gusto niyo ba umawit muna kay Lord? Magpuri. Sige, isang awit muna po tayo kay Lord. At alam nyo, doon po, pag-ati namin doon, 3 to 4 hours nagtuturo si Apostle Rene Carillo. Hindi kami nainip. Talaga ang sarap makinig. Kumare, doon na lang tayo lahat. Talaga ibang klase po. Kaya sabi ko nga, doon sa secretary, sige, next year, pati lahat ng pastor, dyan na kami a-attend ng training at pating leadership. Kasi talagang okay na po yung lugar. Wala kang babayaran free. At kung may registration man next year, di mag-register. Pero kahit wala, di mag-offering ka na lang, magdala ka ng i-offering. Kasi yung mga nasa harapan, hindi naman sa simulang offering, lalagyan mo lahat eh. Di lagyan mo na isa, kasi mamaya uli may offering. Di lagyan mo yung isa, mamaya uli meron. Di lahat nalagyan mo. Ganun po doon. Kaya salamat kay Lord, talagang grabe po yun na ating nadaluhan doon. Umawit po tayo. Magpuri tayo kay Lord. Araw-araw. Amen. Sige po. Hallelujah. Whoa-oh. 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 Kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw, Araw-araw sasahan, araw-araw di iiwan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, araw-araw, O Diyos, ano mang maging panahon, maging panahon, anumang pagkakaoy, mga dancer, sama kayo. anumang maging sitwasyon, Ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Wo-oh, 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 wo-oh. O, yung mga yun, lalaki. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, anumang maging panahon, maging panahon, anumang maging pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Wo-oh, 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 wo-oh,
katulad, lalala kang katulad. Wala kang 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 katulad, lalala kang katulad. Oh, wala. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Ano man, Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Whoa-oh, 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 ikaw at ikaw pa rin. Amen. Thank you, Lord. Salamat po. Thank you, Lord. Balik natin ang lahat ng papuri sa Panginoon at pasasalamat. Thank you, Lord, sa iyong lahat ng papuri, sa iyong lahat ng pasasalamat, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Patuloy po tayo yumuko at tumigit para sa ating pangwakas na panalangin. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, muli sa iyo ang Panginoon namin nabalik ang papuot pasalamat sa iyong malakasang pagkilos sa aming kalagitnaan.
banal na Espiritu, for your presence, for your anointing this day of celebration, O God. Salamat ng marami, O Panginoon, sa paalala ng iyong salita, O Panginoon, na mayroong kapangyarihan ng aming pagdideklara ng iyong mga pangako, O Panginoon. Salamat din. At maging, O Panginoon, sa biyaya, O Panginoon, ng banal na komunyon, ganun din, O Panginoon, Amen. inaangkin namin, O Panginoon, ang galingan, O Panginoon, Thank you, sa Lord, pagpuri for the at sa healing. karamdaman, O Panginoon, Strength maging, for the O Panginoon, blessing. sa patuloy na kalayaan sa kasalanan, O God. Amen, amen, Masalamat Lord. din ang marami, O Panginoon, na kami, O Diyos, ay nagkakasama-sama, O Yes, Panginoon, Lord. hallelujah, sa iyong sambahan, O God. At patuloy na pinagpapasalamat ang lugar na ito, O Thank you, Panginoon. Lord. Patuloy itong pagpalain, O Panginoon. Amen. Patuloy mo, Panginoon, panahanan, O Panginoon, ng iyong bahay, sambahan, O God. Yes, Lord. Palain mo ang mga namumuno, simula kay Bishop namin, O Panginoon, kay Amen, Bishop amen. Leo, O Panginoon, kay Rep. Stella, lahat ng leader, pastor, O Hallelujah. Panginoon, na simbahan ito, O Panginoon, ng J-Blue, O Panginoon, patuloy mo, O Panginoon, samahan, O Panginoon, Thank you, sabayan, Lord. patuloy mong ingatan, O God. Amen, Lord. Salamat ng marami, at sa araw na ito muli, Panginoon, inaangkin namin ang lahat, O Panginoon, Amen, hallelujah, amen. ng katugunan, O Thank you, Panginoon, Lord, for the kasagutan, answered prayer. sa lahat na iyong mga idineklara, O Panginoon, Amen. panalangin sa lugar Lord, na ito, thank you, Panginoon. Lord. Maganap, O Panginoon, na iyong Salamat po, Panginoon. Let your kingdom come. Amen. Let your will be done, O God. Siya nga po, and Lord. everything be done for your glory Yes, Lord. and for your glory alone. This is our prayer, and we say, Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen.